Ikalabing isang araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 11 tuta, 10 inaanak, 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo, bayan, 4 na pagong, 3 sakong bigas, 2 payo, at 1 basketball na bago. Ikalabing 2 araw ng Pasko, binigay sa akin ng nobya ko 12 parol, 11 tuta, 10 inaanak, at 9 na case ng beer, 8 lechong baboy, 7 berdeng unan, 6 na sopa, 5 pulang lobo. Ay, 4 na lang. 4 na pagong, 3 sakong bigas, 2 payo, at 1 basketball na bago. may firma pa ni Jowo. Pagmulat ng mata, paggising sa umaga, unat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Ahaha. Kung wala pa rin, wag mo nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong mister na nakakagising. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, Mag-8 Pasko na. wow! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. May ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahay! 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, Mag-8 Pasko na. tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Merry Christmas! Oh, mga kolokoys, tigilan ang bisyo! Mag-8-8! Meron kasi yan! Tayo ang original yan! Joke, joke, joke! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Tangipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahay! 1 plus 1, Magellan. 2 plus 2, Lapu-Lapu. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, Mag-8 Pasko na. tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, Mag-8 Pasko na. tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. O sige, kaya nyo ba? Mag-8
ninong at ninang ko nagtatago. You know? Hindi ko sila makita. Hindi ko alam kung ang dahilan, you know. Ewan ko. Pero to make the long story short, yo, here we go. Well, open your ears, makinig lahat. Last year Christmas, o anong saklap. Mga ninong at ninang aking binisita, pero ni isa, walang nagpakita. Question, baby, what went wrong? Ako lang naman ay nagtatanong. Good boy naman ako, pero bakit ganon? Naghintay ako until the break of dawn. Wala si ninong lumabas, umalis. Mabilis akong pinaalis na parang walis. Pinalabas ako at di man lang inasikaso. Babati lang naman ng maligayang Pasko. Ang lapit yo, masakit yo. Reject ang aking nakamit yo. Dahil sa natanggap kong tragedy, next year ito ang aking strategy. Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, magtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. Ninong Ray has this to say. Aalis ko kunin 13-month pay. At ang style naman ni Ninang Lydia, may sakit at sa kwarto nagpapahinga. Lumabas bumili ng spaghetti, pero di pa bumabalik si Ninang Betty. Puyat daw at galing daw sa disco. Sagot naman sa akin ni Ninang Frisco. At eto naman ang aking Ninong Nap, may problema daw at di pwedeng makausap. At ang aking Ninong Nick, nasa States at di pa raw bumabalik. At ang sabi si Ninang Lilia, nasa probinsya kasama pamilya. Lahat sila ay di matagpuan, iisa lang naman ang dahilan. Hey! Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. So now tinuruan nyo ako kung paano rumesbak sa inyo. Yo, what am I to do? Here's a clue, didikitan ko kayo na parang glue. Dahil sa ginawa nyo sa akin, ni isa wala akong patatakasin. Next year, abangan, hahantingin ko kayo one by one. Ninong Ray, walang delay. Kunin mo na ang iyong sick leave pay. Ninang Lydia, style mo bulok, tatatading kita ng katok. At para di makaalis si Ninang Betty, dala ko sa katerbang spaghetti. Ninang Frisco, wag ka tatakas ha, sasamahan kita pag nag-disco ka. Ninong Nap, walang arte-arte ha, sa problema mo dadamayan kita. Ninong Nick, believe ako na nasa States ka, pakita muna US visa. Ninang Lilia, wag kang gagalaw, sasamahan kita kahit sa Mindanao. Kaya pagdating ng Pasko, pagbilang ko ng 3, nakatago na kayo. Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. Merry Christmas, Happy New Year. Wala kong tinanggap. Mga ninong, nagtatago lahat. Kaya next year ang plano ko, aking ilalahat. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. August pa lang nandyan ako, mamamasko agad. Kuya, tawag po kayo ni ma'am. Bakit daw? Yung ayusin daw yung Devil sa puno. Yung ano daw? Yung Devil light.
Nandiyan na ako. Pagsapit ng Pasko, buong bahay namin kay gulo. O ayusin mo naman yung ilaw. Ang daming pundido. Tsaka yung parol. Pagsapit ng Pasko, lahat ng tao parang tuliro. At huwag makalimutan, yung kapatid mo, nagpapasundo. May parol na di masabit-sabit, ilaw na di makabit, pinamiling di mabit-bit. Ano ba yan? Nakakasakit. Ito na ba? Ito kaya ang Pasko? Pagsapit ng Pasko, buong pamilya ko'y kay gulo. Mabigat to! Saan lalagay? Doon kay Melba. Melba! Pagsapit ng Pasko, parang may gera pa nga dito. Ako naman, kanina ka ba? Sandali kasi. Puro usok ang kusina. Yung amon. Teka! Nasasalag na! Daktakan ng daktakan pa. Mami, si Kuya. O eto na nga, eto kaya ang Pasko. Sa may bahay ang aming lagi. Sa gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban, Diyos na naging tao, para sa'kin at para sa'yo. O yan, tapos na. Papa, magkakarinig na kami. Pairam nga. People making this buying station. Ba't ka natatawa? Pagsapit ng Pasko, buong bahay namin kay gulo. Hello? Hello? Hi, Jane! Merry Christmas din! Pagsapit ng Pasko, lahat ng tao parang tuliro. Ina. Hi! Ako nasusunod sa banyo! Ngunit bago mag-Noche Buena at mamigay ng regalo, sabay kaming patungo sa simbahan sa kanto. O di eto na nga ang Pasko. Sa may bahay ang aming bati. Sa gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban, Diyos na naging tao, para sa'kin at para sa'yo. Sa may bahay ang aming bati. Sa gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban. Sa may bahay ang aming gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban. Sa gabing ito, walang ibang hari, kundi ang tunay na diwa ng Pasko. Ang sanggol sa sabsaban. Ay! Pasko na! Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Start your day the champion way. Drink Milo every day as part of a nutritious breakfast because Milo powder drink has champion energy nutrients like Protomalt, B-complex, and iron that will give you energy for your busy day ahead. Push yourself to your full potential and be a champion with confidence and determination. Get champion energy with Milo every day. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM.
the music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang aginaldo ng IFM sa'yo, Idol! Lahat ng kanta, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Pasko na naman. Last Christmas, I gave you my heart. Tao po, mamamasko po. Ni Antong 1963. Kaya smile ka lang dyan, pwedeng makikanta. Siguradong good vibes ang iyong umaga. It's the most wonderful time. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Merry Christmas, Papa! Happy New Year, Papa! Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Laban-laban, ang bawi-bawi. Ow! Oh, magsaya at magdiwang hanggat sinilang na. Ang hari ng lahat, ang hari ng lahat. Kaya't ating buksan ang pinto ng ating kalangitan. Ow! Bakit Papa, labas ko'y kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling manolo ka. Lapit na ang Pasko, bakit kaya nalulungkot ako? Naaalala mo pa kaya ang tulad ko naghihintay sa'yo? Kaya ngayong sasapit ang Pasko, dalangin ko ay dinggin mo. Na muli sanang makita ka sa araw ng Pasko. Ow! Bakit Papa, labas ko'y kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling manolo ka. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Sa may bahay ang aming bati, Merry Christmas na magwalhati. Ang pag-ibig pag siyang laghari, araw-araw ay magiging Pasko lagi. Ang sanhi ko ng paparito, hihingi ko ng aguinaldo. Kung sakali kami perwisyo, pasensya na kayo't kami namamasko. Thank you, ang bait mo, Papa, thank you. Bakit Papa, labas ko'y kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling manolo ka. Bakit Papa, labas ko'y kay saya. Magmula nang dumating ka, ayaw ko na mawalay ka pa. Dahil muling manolo ka. IFM ay aking best friend. Sayaw kikay, sayaw kikay. Sayaw kikay, sayaw kikay. Hilig magpa-cute, ay! Kikay, malambing pa sa kambing, ay! Kikay, kakarot na makarot, ay! Kikay, pag hindi kumumiti, ay! Kikay, la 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 la. La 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 la. Back to top, flip flop, tag
what's special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Swans are swimming, 6 geese are laying 5 golden rings, 4 calling birds, 3 French hens, 2 turtle doves, and a partridge in a pear tree. La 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 la, say oh kee-kai, say oh kee-kai. La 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 la, say oh kee-kai, say oh kee-kai. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologists tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Oh, may naisip ka na bang pangregalo? Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ang ganon ti pagangganam, no pang Halloween sweet churam. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Uy! Bagong damit? Bagong sapatos? Sana yung muka bago din! Pataas ang edad, pababa ang muka. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Nais ko'y ikaw pa rin ang aking kapiling at sa mga araw ang darating
hinihiling. Pangarap ko'y ikaw pa rin. Kung ito'y panaginip, ay ayaw ko na magising. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sana'y huwag magbabago ang matamis mong pagtingin. Kahit na hindi Pasko, piliw ako'y lagi mong mahalin. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Pasko darating, nais ko'y ikaw pa rin. Ang aking kapiling at sa mga araw pang darating. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Pag-ibig ko'y iyo, kahit na hindi Pasko. Ang buhay kong ito ay laging laan sa'yo. Sa Paskong darating, pag-ibig ko'y ikaw pa rin. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the seasons bright. Tiny tots with their eyes all aglow find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh, and every mother's child is gonna spy to see if reindeers really know how to fly. And so I'm offering this simple
Namamasko sa piling mo, nahanap ko muli. La la la, la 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 la, la la. Puso ko'y nagdiriwang, ikaw na lang ang siyang kulang. Narararara ang tiyempo, ikaw ako, sabay tayo sa awit ng Pasko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko. Sa iyong pagbalik, ako'y nananabik sa bisperas ng araw ng Pasko. Tala ay magniningning sa iyong pagdating. Puso ko'y namamasko sa piling mo, nahanap ko muli. A 24 na ng Disyembre, wala pa akong regalo. Ubos ang pera, butas ang bulsa, paano na to? Nalibot na ang bawat mall at shopping center, walang makitang pwedeng mahingi na libre. Minamahal ko, pagbigyan sana ako. Kung pwede lamang ang gagawin ko para sa'yo, sisindihan ko ng kandila ang buong Ayala. Bawat simbahan ako'y magpapamisa, buong Pilipinas bubuhusan ng saya at kanta para sa'yo. Nung dating Christmas, kahit papano meron akong regalo. Ngayon mahirap, maraming gastos, kapos pa ang sahod ko. O sana'y maintindihan mo aking kalagayan, ang ninanais lamang ay iyong kaligayahan. Labas sa gastos, lahat ay gagawin ko. Kung pwede lamang para sa Christmas, itong alay ko. Sasama kita sa simbang gabi at Noche Buena, magkakaroling ako sa inyo hanggang umaga. Sa araw ng Pasko, ipapasyal kita sa Luneta.
mga kamag-anak na balikbayan, lahat ng pasalubong nila ibibigay ko sa'yo. Sisindihan ko ng kandila ang buong Ayala, bawat simbahan ako'y magpapamisa, buong Pilipinas tubuusan ng saya at kanta. Para sa'yo, para sa'yo, maligayang Pasko. Nay! Oh, anak! Nay, may ulam ba tayo? Tingnan mo na lang dyan sa ref, anak! Eh, Nay, wala naman tayong ref, di ba? O, edi wala tayong ulam! Ay! Ang classic talaga! Classic! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Huwag ka nang mahiya! Sabayan mo na ang mga kanta! Malay mo, may magbigay pa ng aginaldo sa'yo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta't sasakyan mo rin ako. Kung gusto mo ng kiss, Bibigyan kita, kung gusto mo ng hug, sige magsawa ka. kung gusto mo ng socks, Bibilhan kita, kung gusto mo ng juice, titimpla kita, kung gusto mag-relax, mamassage kita, kung gusto mo ng hot, didiin ko pa. kung gusto mo mag-swimming, Sige sumisid ka, kung gusto mo mag-drive, sasakyan kita. Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita
Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. I'm dreaming of a white Christmas, with every Christmas card I buy. May your days be merry and bright. Alegría, Macarena, que tu cuerpo es para dar la alegría y cosas buenas. Dale a tu cuerpo alegría, Macarena, Macarena. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Kahit walang Christmas tree at Christmas lights, Paskong Pasko pa rin ang feeling! Ay, Pasko na! Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid ba ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal? Sagittarius, huwag mo na kasing basahin ang mga dating message niya sa'yo. Kaya naalala mo na naman siya eh. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis.
New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Sigurado, nababasamay ka na! Marami pa! Para good vibes ang umaga! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM. The sound of bells at early dawn, like music from afar. Soft gentle breeze, the world at peace, a solitary star. Those joyful hymns and warm hellos, the candy canes and colored bows, all these and love are memories of my Christmas past. Those wondrous toys for girls and boys, the cheer that Santa brings, that glorious tale of shepherd boys, of angels and of kings. A Christmas tree with lights aglow, some cotton snow and mistletoe, all these and love are memories of my Christmas past. Silver and gold, red and green, colors of a wonderful scene. Memories they keep returning, and I'm like a child again. If there's a place in time and space where Christmas past has gone, I'd surely try, if I could fly, to see that early dawn and share again that Christmas past with all those who have gone, but whose memories will forever live within my heart.
and Vixen, Comet and Cupid and Donner and Blitzen. But do you recall the most famous reindeer of all? Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one foggy Christmas Eve, Santa came to say, and how the reindeer loved him as they shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. Shouted out with glee, Rudolph the red-nosed reindeer, will go down in history. Mr. Santa, bring me some toys, bring Merry Christmas to all girls and boys. And every night I'll go to sleep singing and dream about the presents you'll be bringing. Santa, promise me please, give every reindeer a hug and a squeeze. I'll be good as good can be. Mr. Santa, don't forget me. Mr. Santa, dear old Saint Nick, be awful careful and please don't get sick. Put on your coat when breezes are blowing, and when you cross the street, look where you're going. Santa, I love you so, I hope you never get lost in the snow. Take your time when you unpack, Mr. Santa, don't hurry back. Mr. Santa, bring us some toys, bring Merry Christmas to all girls and boys. And every night we'll go to sleep singing and dream about the presents you'll be bringing. Santa, promise us please, give every reindeer a hug and a squeeze. We'll be good as good can be. Mr. Santa, don't forget me. Mr. Santa, don't forget me. Thank you! Ang babait ninyo, thank you! Bitin ba, Idol? Sa susunod ulit! Tuwing umaga, ito ang iyong Christmas habit! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay,
Ay, Pasko na! Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng fruity papas pochi, frutos at ng champi. Lamig ng iFood, kilig ng beef fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, yummy at so lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, big complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for Champion Energy, drink Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 5:56 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. I got a ponytail.
aking best friend. Young money, young money, young money, young money, young money, young money. Love in 1,000 different flavors. I wish that I could taste them all night. No, I ain't got no dinner plans, so you should bring all your friends. I swear that to all of y'all my type. All you girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Shimmy, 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 yeah, shimmy, yeah. Bad girls gon' swallow la la. Bust down on my wrist and it be. My pinky ring bigger than this. Matter how I'm Beverly Hills. Dollar got too many girls. Matter how I'm Beverly Hills. All she wears red bottom heels. When she back it up, put it on the top. When she drop it low, put it on the ground. DJ pop it, she gon' swallow that. Champagne pop it, she gon' swallow that. All these girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Freaky, freaky, yeah. My freaky, freaky, yeah. Bad girl, no swallow nothing. Word to the Dalai Lama, he know I'm a fashion killer. Word to John Galliano, he cupping that Valentino. Ain't no telling me no, I'm the Filipino. I your wife in these thoughts, you don't get wins for that. I'm having another good year, we don't get blimps for that. Gang still cold, we don't get minks for that. When I'm popping them bananas, we don't link chimps for that. I gave Katie 2 years, now your time's up. Bless her heart, she throwing shots, but every line sucks. I'm in that cherry red foreign with the brown guts. My shoe slapping like dude did LeBron. All the girls in here, if you're feeling thirsty, come on, take a sip, 'cause you know what I'm serving. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la. Drink, swalla la la. Young money, Swalla la la. Jay-Z. Freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. Swalla la la. My freaky, freaky, yeah. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Abalang mo na upa. Ang tanggap yung tatong gawin. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing. Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:09 na! That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! On board is Ella Lambingera. Kung ang hanap nyo masayang kasama sa umaga, best friend, pwedeng-pwede. Programang Ay sa Umaga. Kaya naman samahan po kami dito alas 6 hanggang alas 11 dahil mahaba-haba yan mga best friend. Pagsisimula ng ating Disyembre. Ala, bilis ng araw no, December 1, agad-agad. Doon tayo ha, sa taong magpapainit ng ating December. Hindi yung ipaparamdam sa atin ang lamig. Sigurado ako, marami na naman magpo-post dyan. Kasama sila sa samahan ng mga malalamig ang Pasko. Pero naniniwala pa rin ako na pwede ka pang humabol. Trulalay, trulalay. Habol-habol tayo mga best. Meron pa tayong 24 days bago magpasko. Habulin mo yan. Dapat hindi ka magpapatalo. Yung kaibigan mo, iniinggit ka na meron siyang jowa. Merong yayakap sa kanya tuwing malamig. Hala, huwag ka rin magpapatalo. Hanap ka din yung pwedeng marentahan, ganon. Pwedeng mabayaran. Charot lang. Pero mga best friend ha, kagabi, ramdam na natin yung lamig ng hangin. Pati kanina nung pagpunta ko dito sa stasyon, ang bato-bato la. Labalabay ko'y kine, labalabay ko maya, ang putaputang yakape. Agay! Ang putaputang yagatas, ang putaputang yamilo, gabale-bale. Speaking of Milo, mga best friend, kung Milo ang iyong iniinom sa mga oras na to, yung pakete, mga best, huwag mong itatapon yan. Dahil sa pakete na yan, pwedeng kang manalo every week ng 2,000 pesos, ng 4,000 pesos, at syempre, sa darating na grand draw, pwedeng manalo ng 500,000 pesos. Hatid syempre sa atin yan ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017.
2017. Mamaya mga best friend, antabayan na ng ating second weekly draw. Advance congratulations para sa mga best natin na naghulog po ng kanilang mga entries ngayong linggong ito mga best friend. At syempre meron po akong hatid na balita sa inyo dahil ang Dagupan City naglunsad po ng search for outstanding barangay. Ikaw ba, taga Dagupan ka ba? Kung oo, best friend, kailangan mong marinig ito dahil ang search for outstanding barangay mangyayari po yan ngayong December. I-announce po yan sa December 27 at kapartner po ng search na ito ang DILG at Dagupan City Police mga best friend. Meron po nga ganitong klaseng patimpalak para gawin po ng bawat barangay ay magkaisa at mag-share ng kung ano-ano ba yung magaganda sa kanilang barangay. Dito makikita, dito masusubok kung gaano nga ba ka-unite ang bawat tao sa bawat barangay dito po sa Dagupan City. 31 barangays po yung Kalahoka at hahatiin yan sa 4 na cluster. Cluster A, B, C, and D. Sa bawat cluster na yon, meron pong kukunin tigis sa isa doon mga best friend. Ang bongga, no? At syempre mga best friend, titignan, i-review yung performance ng bawat barangay na ito January hanggang ngayong December mga best friend. At syempre, isa pang good news, araw ng Friday, di ba? At syempre, pagsisimula ng Disyembre, alam nyo ba mga best friend na inaasahan ngayong araw na abot po ng 112 million ang prize sa Lotto Draw ng 658. Kaya naman kung gusto mong mapanalunan yan, Aparam Labes! Lagay naman ng panahon, 3 weather system ang nakaka-apekto po sa buong bansa. Nandyan ang amihan o kaya naman yung tinatawag na natin na northeast monsoon sa may extreme northern Luzon. Ang tail end of cold front na nakaka-apekto sa eastern section ng northern Luzon. At syempre ang eastern lease sa southern Luzon at central Luzon at eastern Visayas mga best friend. Malaki po yung chance na walang papasok na low pressure area up to this weekend dito po sa buong bansa mga best friend. Kaya eto yung mga nagtataka dyan na bakit medyo maulan. Wag kang magtaka best dahil yung 3 weather system, yun po yung rason kung bakit medyo meron tayong pag-ulan. At syempre 1 o 2 bagyo ang pwedeng mabuo at papasok yan ngayong December mga best friend. Dito po sa Pangasinan, maaliwalas ang ating panahon, ngunit asahan na merong pulo-pulong pag-ulan lalong-lalo na sa hapon at gabi. Pwede mo na akong i-text ikaw dyan na ang tagal-tagal mag-inat, ang tagal-tagal tumayo, ang tagal-tagal magluto, ang tagal-tagal maligo, at tagal-tagal mo mag-toothbrush. Pwede mo na akong i-text sa aming i-text line. That is 0994-961-4306. Ang tagal-tagal kumain. Ang tagal-tagal lahat. Uy, pagsisimula naman ng December, sana bilisan mo, paspasan mo, best friend. Para pagdating ng pagbibigayan ng regalo, pamilas ka din. Hala! Ikaw ba, nakaisip ka na ng regalo mo? Kung hindi pa, best friend, ibalot mo na lang kami mga IFM DJs. Text mo ako at syempre pwede rin po magpadala sa aming official fan page at IFM Dagupan. Ibisita mo rin ang aming website, rmn.ph. Marami kang pwedeng makita dyan. rmn.ph/IFM Dagupan. At ang aming Twitter, IFM Dagupan, Instagram, IFM Dagupan, at ako po ang aking official fan page at Lambingera 30. Magbabalik po ang programang kasakasama sa umagang enjoyment, programang
Ay sa Umaga! Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup, bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero noong makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. She's just a girl and she's on fire, hotter than a fantasy, lonely like a highway. She's living in a world and it's on fire, filled with catastrophe, but she knows she can fly away. Oh, she got both feet on the ground and she's burning it down. Oh, she got her head in the clouds and she's not backing down.
IFM ay aking best friend. Minsan oo, minsan hindi. Minsan tama, minsan mali. Umaabante, umaatras. Kilos mong namimintas. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, kaya mo bang isigaw, iparating sa mundo? Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, sa'yo lang ang puso ko. Walang ibang tatanggapin, ikaw at ikaw pa rin. May gulo ba sa iyong isipan? Di tugma sa nararamdaman. Kung tunay nga ang pag-ibig mo, tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kailangan ba kitang iwasan? Sa tuwing lalapit may paalam, ibang anyo sa karamihan. Iba rin pag tayo, iba rin pag tayo lang. Tumingin sa aking mata, magtapat ng nadarama. Di gustong ika'y mawala, dahil handa kong ibigin ka. Kung maging tayo, kung maging tayo, kung maging tayo, sa'yo ng puso ko. IFM ay aking best friend. Oh, anak. Oh, tay. Totoo ba na ang school nyo nagbibigay galang sa lahat ng dumadaan?
Ay, opo. Totoo po yan. Aba, astega. Halimbawa, pag dumadaan ka, ano naman ang sabi nila? Pag dumadaan ako, ang sinasabi nila, Mabuhay! Ang mahal na Reyna! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Up your galing with Milo Nutri-Up. It has 50% protein, 30% more calcium, and B vitamins for energy release. Milo Nutri-Up is specifically made for adults to boost up their energy on their everyday work. It also now comes with a new packaging, so pick up one now and be energized with the delicious taste of Milo Nutri-Up. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! At suman Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 6:34 na. IFM, ikaw ay
programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never on my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca lugares favoritos, déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, esto estás mirándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me pruebas de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firmo en las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. Azótame.
So dame. Best friend. Let's go out and be wild, do it while we can. Ooh, ooh. Running free in the world, we got all weekend. Ooh, ooh. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close, I never let you go, no, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Keep me by your side. Your side. Scattered hearts, broken glass, I don't feel a thing. Cause I'm frozen in time when you're next to me. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I waited for you all my life. Hold my hand and keep me close, I never let you go, no, not tonight. Keep me by your side. Keep me by your side. Keep me by your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Your side. Keep me by your side. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, the more you hate, the more you love. Baka nga para kayo sa isa't isa. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. For God so loved the world
that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 6:48 na! That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Nagbabalik po, best friend Ella Lambingera ng programang Ay sa Umaga. Sa mga best friends natin dyan na nagtatanong, ikaw ba nagtatanong ka kung ano ang trending ngayon? Pwede mong maalaman yan dito lamang sa IFM Dagupan, kagaya ng isang best friend natin na eto, pakinggan mo, viral to ngayon sa social media. Yan. Sisigawan pa sila. Elementary pa lang napapansin mga gawi kong parang hindi pang babae kasi malis na Chinese garter, laruan ko ay Texagolet. Tapos kajami ko lagi noon mga siling lalaki sa amin. Best friend, alam mo ba itong kumakanta na ito ay isang lalaki pero boses niya pambabae. Sa halip na bit ko ay gitara. Tapos naman ko lagay lang sa Ang bongga, diba, best friend? Alam mo ba, best, umabot na po ng milyon-milyon na views ang video na ito. Ang pangalan lang naman niya sa Facebook. Talagang, inano ko, best, hinanap ko to. Ang pangalan niya sa Facebook, Golden Boy Caballero Francisco. Akala ng mga iba, babae. Pero ang katotohanan, isa po siyang lalaki, mga best friend. At ayon nga sa isang comment ng mga mga netizen, sabing ganon, napakaangas, na in love ako sa'yo. Ganon! Pero gwapo itong lalaking ito, mga best friend. In fairness, marami ang naloka sa kanyang boses na pambabae. At marami na rin na nagtatag sa kanya para i-feature po siya sa iba't ibang show, mga best. Diyan tayo nagtitrending kapag kinuhanan tayo ng isang friend natin. Kaya ikaw, kung gusto mo mag-trending, friend, video mo nga ako, friend. Kagagawa. Pero may mga kaibigan talaga tayo na kapag tayo yung kumuha, agay, bali-bali, do si Karala, sumampicturad si Katayo, gay, blurred. Tulaya, bes, ulit mo. O siya, syempre, hindi magpapahuli ang ating mga
mo batian mga best friend. Kaya naman i-text na ako sa aming i-text line dati 0904-614-0306. Good morning, ay sa umaga. Batiin daw niya ang kanyang asawa na si Michael na happy 2 years anniversary. I love you, Dad. Dahil po sa IFM nagkakilala kami. Salamat po, magdadalawa na rin po ang aming chikiting. Stay strong at God knows how much I love you so much. At sana huwag kang magbago. Happy anniversary ulit. Salamat po. Galing yan kay Charmaine. Hashtag IFM, ang best friend ko. Hashtag ay sa umaga. Batiin nyo naman po ako, best friend Ella Piñera. Kumakain ng pandesal at nagkakape. Dito po sa may Barangay 1 ng Dagupan City. Maraming salamat sa mga best friends natin dyan sa may Barangay 1. Good morning, ay sa umaga. Maabig yakabosan, tanang betul. Yakabosan. Good morning alante. Maabig yakabosan men. Unlimited to si best friend Jason talaga. Kapi tayo, kwanto. Tani, mainit-init pa. Aha, nakikinig daw siya ng IFM ngayon. Maraming salamat po. Good morning, DJ Alalong Piñera. Galing kay Texter. Kung ano man pangalan mo, best. At kay Nanay Rosalina Salazar. Magandang umaga rin po. Hashtag ay sa umaga. Best friend Alalong Piñera. Batiin mo naman po ang mga anak ko. Tinatamad pumasok kasi holiday kahapon. Huwag ganon. Dapat sipagin pa rin tayo. Sigurado ako ang motto ng mga ibang mga estudyante ngayon, Kapinsay, Sabado. Good morning! Bakit mag-isa mo lang? Oo, sinisimulan po nila ang Disyembre ng mag-isa ko. Ganyan yung mga yan eh, nangiiwan eh. Kaya ikaw, Bes, huwag kang papayag. Ikaw na nakikinig ngayon, huwag kang papayag. Naiwan-iwan ka na lang, di ba? Laban! Dapat dalawa! Ganon! Hashtag ay sa umaga! Best friend Alalong Piñera! Batiin mo naman po mga tambay ang aga-aga sa aming tindahan. Si Teresita at si Florida. Ang gaganda ng mga pangalan. Galing kay James ng Mangaldan District, Dagupan City. Mangaldan District? Mangaldan ano lang yun? Wala district. Ginawa mo namang ano? Ano na yon yung movie? Kalimutan ko kung anong movie yun eh. Ano pa yan? Makakalimutin talaga ako. Hashtag ay sa umaga. Best friend Alalong Piñera. Batiin mo naman po yung nanay ko ang aga-aga. Tumatalak na. Sinasabayan ang manok. Kwanto. Kokwao. Kwanto na sira ng nanay mo. Taan be. Sa ibabaga to. Bangon ka lang. Mga best friends, susunod na po RMN News Nationwide, the sound of the nation. Ang tabayan ng mga maiinit na balita. Handog po yan ng RMN at ng IFM Dagupan. At syempre sa aking pagbabalik, batian pa rin tayo. Dalian mo na, best friend. I-text mo na ako 0914117714. Pwede mo ring akong i-message sa aming official fanpage at IFM Dagupan. Magbabalik po ang programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely
Havana, You didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without doing forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. Here you go, ayy, take it on me. Ayy, try to crave it on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, try to cake it on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh na na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh na na. Havana, ooh na na. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, ngayon ay Biyernes ng umaga. Mga kasama, ang inyong radyoman sa ngalan ni Buddy Oberas. Ako po si Radyoman Ronnie Ramos. Mga kasama, unang araw po ng Disyembre. Ako naman po si Radyoman AJ De Los Reyes. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. Live, via satellite, RMN News, Nationwide, RMN News, Panahon. Samantala, unahin muna natin ang kalalagayan ng panahon sa ating RMN News Nationwide sa pamamagitan ho ni Miss Elvin Ricas mula sa Pag-asa News Center. Yes, Elvin? Magandang umaga rin sa ating mga listeners. Narito ang ating update, bayan ng panahon para sa unang araw ng December. So wala tayong nakikita ng mga weather disturbance. Kaya pa man, tatlong weather system naman ang umiiral sa bansa. Northeast monsoon o amihan na apektado ang extreme northern Luzon at ang patuloy na pag-iral ng tail ng cold front dito sa silangang bahagi ng northern Luzon at ang pagdaloy ng hangin mula dito sa Pacific naka-apekto dito sa eastern section ng gitna at southern Luzon kabilang ng mga lalawigan sa Visayas. At dahilan nga
dito Cagayan na province o lalawigan ng Cagayan magkakaroon ng maulap na kalangitan. Inaasahan din dito mga kalat-kalat na pagulan at pagkulog-pagkidlat hatid ng dulong buntot ng cold front. Samantalang bunga pa rin ang patuloy na pagdaloy ng easterlies ang mga lalawigan sa Bicol Region kabilang na ang Aurora at Quezon at silangang bahagi naman ng Visayas ay magkakaroon din ng maulap na kalangitan at inaasahan din ng kalat-kalat na pagulan kakibat ay mga pagkulog-pagkidlat. Patuloy na pag-iral ng northeast monsoon o Miha na nakaka-apekto dito sa Batanes at Mabuyan Group of Islands nagdudulot ng mga mahina lamang na mga pagulan. Samantalang dito sa Metro Manila at lalabing bahagi ng bansa, inaasahan natin ang magandang panahon liban na lamang sa mga localized thunderstorms. Ito yung mga biglaang pagbuhos ng ulan sa gawing hapon o sa gabi. Yan Ronnie and AJ ang ating update kaya nating panahon. Elvitan Enriquez, inyong naging tagapagpulat. Nagpaliwanag ang Malacanang kung bakit si Defense Secretary Delfin Lorenzana at hindi si Vice President Leni Robredo ang official representative ni Pangulong Duterte sa paggunita sa Bonifacio Day sa Monumento, Caloocan City. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, hindi na dapat kulayan kung bakit hindi si Robredo umakyat sa entablado para mag-alay ng bulaklak sa bantayog ni Bonifacio. Una nang sinabi ni Roque na nasa conflict-ridden area sa Mindanao ang Pangulo kaya't wala itong dinaluhang aktibidad sa Bonifacio Day. Samantala, isang pulis ang sugatan matapos mauwi sa Basaan at Paluan ang dapat sanay rally ng mga aktivista sa Medjola, Maynila. Bukod sa revolutionary government, kabilang sa mga inirereklamo ng mga aktivista ang pagtigil sa peace talks sa mga komunistang grupo. Para naman sa mga taga-suporta ng Pangulo, naniniwala sila ng RevGov ang solusyon sa problema ng bansa sa katiwalian at iligal na droga. Mas mapabibilis nila ng RevGov ang pagsulong ng federalismong gobyerno. Iginiit naman ng Malacanang na may kapangyarihan si Pangulong Rodrigo Duterte na ipag-utos ang pag-aresto ang pagbaril sa mga miyembro ng komunistang grupo na may bit-bit na armas. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, nahaharap sa kasong rebelyon ng anumang grupo na nag-aarmas at lumalaban sa Estado at nambibiktima ng mga sibilyan. Hanya tungkulin ng Pangulo na tuldukan ng ganitong mga illegal na aktibidad. Anyone who bears arms is guilty of rebellion. When you are bearing arms against the government, you are engaged in crime. And yes, the president has that power as chief implementer of the law. Samantala, naniniwala naman si Government Peace Panel Chief Negotiator Silvestre Bello III na may posibilidad ang manumbalik ang usapang pangkapayapaan sa pagitan ng gobyerno at CPP, NPA, NDF. Sinabi ni Bello na malinaw sa pahayag ng Pangulo na hindi ito isinasara ang pinto sa negosasyon. Anya, kailangan lang manumbalik ang conducive environment sa magkabilang panig. Sa paghibay ng panukalang 3.7 trillion pesos ng 2018 national budget, nagkabanggaan ng Senado at Kamara sa mga natapyasang ahensya ng gobyerno. Ayon kay Senador Pampilo Lacson, kinu-question ni Senador Cynthia Villar ang binawas niyang 50.7 billion sa DPWH budget na wala namang malinaw na right-of-way o pagbabayaran. Ipinalipat kasi ni Lacson ang kinaltas na pondo ng DPWH sa Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, shock allowance na magaguro, feeding programs at para sa Philippine Statistics Authority. Samantala, sinabi naman ni House Appropriations Committee Chairman Carlo Alexi Nograles na target nila na malagdaan ito ni Pangulong Rodrigo Duterte sa December 19. Anya, kayang maratipihan ito bago mag-break ang sesyon ng Kongreso sa December 13. Manufacturer ng dengue vaccine na delikado ang naturang gamot sa mga modernisa ang mga public utility vehicles. Ayon kay DOTR USEC for Road Transport Team Orbos, ang modernization program ay para sa ikagiginhawa ng mga pasahero. Panahunaan niya para irespeto ang mga commuters at bigyan ng ligtas, maayos at mahusay public transport. Sinabi nito na inihahanda ng Metropolitan Manila Development Authority ang kanilang traffic management at emergency response sa gagawin transport strike ng Piston sa December 4 at 5. Ayon kay MMD Assistant General Manager for Planning Jojo Garcia, magpapakalat sila ng mga tauhan para tulungan ang mga motorista at mga pasaherong maapektuhan at tigil pasada. Magtatalaga rin ang MMDA ng mga bus at truck para magbigay ng libreng sakay sa mga pasahero. Hinihimok din ni Garcia ang publiko na gamitin ang Pasig River Ferry Service bilang alternatibong transportasyon. This
News is brought to you by EO Executive Optical. If you love your eyes, come visit EO Executive Optical today for expert eye care with over 100 branches nationwide to serve you. EO has been voted by consumers as a Reader's Digest Trusted Brand 2016-2017 Platinum Awardee. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News Nationwide, the sound of the... Malawakang tigil pasada, nakakasana rin sa Bicol sa susunod na linggo. Alamin natin ang detalye mula kay Radyoman Leo Barciliano ng RMN Legazpi. Dalawang araw ang plano ng Piston Condor Bicol na tigil pasada sa lungsod ng Legazpi, lalawigan ng Albay at bahagi ng Bicol Region, rebonsod umano sa kanilang pagtutol sa ikakasi ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte na Transportation Modernization Program. Ayon sa ilang grupo na kasapi ng Piston at Condor, sila ay tumututol dahil anya sa pag-piece out ng kanilang mga pampasayrong jeepney. At kasama rin anya dito ang ilang pang mga sakyan. Matatandaan na unang ipinaliwanag ni DOTR Secretary Arthur Tugade na walang peace out na magaganap. Pagkus anya, ito ay tutulungan ng pamahalaan ang mga dilapidated ng mga pampasayrong jeepneys. Kasama niya dito ang mga UB Express at pampasayrong bus. Ito ang iyong Radyoman Leo Barciliano mula sa lungsod ng Legazpi, lalawigan ng Albay, Bicol Region, Tatak, RMN. Inaasa namang ilalabas ng Commission on Elections COMELEC ang pinalalistahan ng mga qualified voters sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections sa susunod na taon. Ang kay COMELEC spokesperson James Jimenez, sisimulan ng Election Registration Board to ERBs ang pag-assess sa mga applications na isinumite sa katatapos na voters registration kahapon. Ang ERB anya magdidesisyon kung aaprubahan ang mga applications at posibleng abutin ng 2 linggo ang pagproseso nito. Dagdag pa ni Jimenez, maaaring iapila ng aplikasyon sa magiging desisyon ng ERB sa pamamagitan ng paghain ng petition of inclusion or exclusion. Kapag naisa pinalalistahan ng mga botante, mag-i-issue sila ng updated calendar para sa barangay at SK elections na gaganapin sa May 14, 2018. Samantala, balak naman ng National Food Authority o NFA na mag-import ng halos 350,000 metric tons ng bigas bago ang unang anihan sa susunod na taon. Paliwanag ni NFA Grains Marketing Operations Division Director Rocky Valdez, makatutulong ito na mapagtibay ang government stocks. Nagsumite na anya sila ng rekomendasyon sa Food Security Committee na siyang nagsusuri ng level ng stock sa domestic grains. Umaasa ang NFA na makakapagpalabas na ang komite ng evaluation kung mag-aangkat ng bigas o hindi. Live via satellite, RMN News Nationwide, the sound of the nation. Samantala, 4 na miyembro ng pamilya patay matapos madaganan ng 10-wheeler truck sa Bacolod. Para sa detalye, kasama natin si Albert Hiner ng RMN Bacolod. Patay ang 4 na miyembro ng isang pamilya matapos nadaganan ang kanilang sinasakyang kotse ng isang 10-wheeler truck na kargado ng sugarcane pasado laon na kahapon-hapon sa Senda Rimi, Purok, Malipayon, Barangay Atipuluhan, Bago City. Kasama sa naipit at namatay ang isang 3 taong gulang na bata. Kinilala ng Bago PNP ang mga namatay na sina Romulo Espinosa, 59 anyos, ang lulo at driver ng auto. Ang kanyang asawa na si Jusben Espinosa, 53 anyos, anak na si Christine Sarcia, isang call center supervisor, at apo na si John Vincent Sarcia, 3 taong gulang. Base sa investigasyon mula sa Bacolod, ang kotse papunta na Carlota City nang masalubong nila ang paggiwang-giwang na truck na minamaniho ni Herman Mohamitano ng Hacienda Pili, Barangay Pacol, Bago City, na natumba mismo sa napahintong kotse. Kaupod mo sa DYHB Bacolod, Radyoman Albert Hiner, Tatak Armin. RMN News Sports News. Sa NBA, panalo sa overtime game ang Golden State Warriors kontra Los Angeles Lakers sa soccer sa score na 127-23. Naging bida sa panalo ng Warriors na Kevin Durant at Stephen Curry na kapwa may 29 points habang 20 points naman ang naiambag ni Klay Thompson. Naitala naman ng Houston Rockets ang ika-6 na sunod na panalo matapos tambakan ng Indian Pacers sa score na
118-97. High score pala yun, hindi soccer. Nakakuha naman ng 29 points at 10 assists si Houston star James Harden. Kaya't nangunguna pa rin sila sa standing ng Western Conference sa May 17 na may 17-4 na win-loss record. Balita sa Ibayong Dagat. Sa balitang Ibayong Dagat sa bansang India, pinagubad ang ilang estudyante ng girls' school sa Arunachal Pradesh. Ito'y bilang parusa sa kanilang pagpapakalat ng papel na may relasyon umano ang kanilang lalaking principal at isang nilang babaeng guro. Agad isinumbong ng student union ng eskwelahan ang nangyari sa pulis. Sa reklamo ng student union, 88 mag-aaral ang pinagubad umano, pero sa ulat ng pulisya ay 14 lamang ang pinarusahan. Nais ng student union na panagutin ang mga grupong pinwersa ang mga estudyante na maghubad. Mga kasama, binabati muna natin ang ika-38 taong kaarawan o ika-38 anibersaryo ang DXKR RM and Coronadal. Happy anniversary sa inyong lahat. At kasama niyo sa bagong tunog ng pagbabalita sa ngalan ni Badio Ber. Kung inyong radyoman si Rode Ramos. At radyoman AJ De Los Reyes, ito pong RMN News Nationwide. The sound of the nation. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. IFM ay aking best friend. Inrampaan to, tasaylaan to, kampusan to, nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain
akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Mga ka-listeners, tayong masisipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwas absent. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Class, kahapon ay pinag-usapan natin ang ASEAN. For today, ituturo ko sa inyo ang kabutihang idinudulot ng ASEAN sa bawat Pilipino. Bakit po ba itinatag ang ASEAN? Diba? Kapag nakatira ka sa isang lugar, kailangan mo siguraduhin ligtas ito at maunlad. Ganun din ang mga bansa. Nagsasama-sama sila para siguraduhin ang kapayapaan at maisulong ang kaunlaran sa Timog Silangang Asya. Ano po ba ang nagagawa ng ASEAN sa negosyo? Mapapalawak pa ang mga negosyo dahil sa pag-alis o pagbaba ng taripa ng mga kalakal. Mas napadali rin ang pakikipagkalakalan sa mga bansang kasapi ng ASEAN. Sa pagdiriwang na ika-50 anibersaryo ng ASEAN, ang Pilipinas ang siyang mamumuno ng ASEAN at marami sa ating advokasya ang maisusulong natin sa pagkakataong ito. Makiisa sa mga aktibidad at programa ng ASEAN, ASEAN 50, Partnering for Change, Engaging the World. With champion energy, nutrients from Milo, Proximol, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Anong oras na? Ay, 7:24 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. It's beautiful life. Forever I'll stay by your side. It's beautiful life. Always standing right behind you. Beautiful life. 'Cause we're standing under the same sky. Even though we are worlds apart. Beautiful life, beautiful day. Though I am only living in memories. Beautiful life, beautiful day. Won't you let me inside your heart? Beautiful, my love.
beautiful love. Your tears, your smile, it completes me, and always will until the end of time. It's beautiful life, beautiful day. I've never felt like this. It's crazy. Beautiful life, beautiful day. I will never wanna lose you. Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. Every moment spent with you stays in my heart, never fading. Even though we're space and time apart, memories of you, it keeps my heart beating. Sorrowful night, sorrowful day. I cannot take all this sadness without you. Sorrowful life, sorrowful day. How can I ever live without you? Beautiful, my love. Beautiful, your heart. It's beautiful life. IFMI, best friend. Mula nang makilala ka, lagi na lamang naisip ka. Ang iyong ganda'y
morning, class! Good morning, ma'am! Okay, ganito. Imagine ninyo na kayo ay milyonaryo at isulat nyo ang inyong activities. Yes, ma'am! Oh, Buknoy! Bakit di ka nagsusulat? Ma'am, hintayin ko na lang po ang aking sekretary. Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. For the wages of sin is death. But the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Sa tulong-tulong kaya gumulong ang progreso. Tuloy-tuloy lang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iFood, kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko, Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Columbia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017.
Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance this for champion energy. Drink Milo every day. Milo every day. Get champion energy nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! ang ating oras, mga best friend. Ikaw na nakasakay sa jeep habang nagsusuklay, bakit hindi mo yan ginawa sa bahay? Ikaw na nagli-lipstick sa jeep, bakit hindi mo yan ginawa sa bahay? Ayan, tuloy pinagtitinginan ka ng mga pasahero, pero ganyan talaga, best friend. Ang alindog dapat nangingibabaw. Malay mo, meron ka maakit. Yun pala yung labanan, no, sa jeep na. Pero eto, hindi magpapatalo ang ating batian. Pwede mo na akong i-text 0904-96140-306. Pwede ka rin tumawag para nang sa gayon live kitang makausap sa aming call line 0914-411-7714. Kung ang hiling mo ngayong Desembre talaga, ngayong December best, magkaroon ng masayang love life, masayang pamilya, pwede naming isama yan sa aming mga dasal. Basta PM mo lang ako, ganon. O eto ha, batiin ko lang to. Hashtag IFM ang best friend ko. Batiin daw natin ang mga best natin na nasa tindahan. Alex, Ariel, Arnel, Mark, Justin, Benjo, Jonar, Onyuk, Tansi, Romar, Ya, Anawat, Agaman Libre. Kailangan tane, panagtitipid lalamot. No, 25, hangga po ya, iter mo at sararataya, aanak mo. Galing kay Nanay Rosalina. Ayan, ang ganda daw ng aking tawa. Mangla-ngla daw, kwanto. Sige, balbalag, salamat. Eto naman, hashtag Ay sa Umaga. Best Ella, batiin mo naman po yung tatay ko. Paalis na ng bahay. Hinihintay niya yung pabati ko sa kanya bago siya umalis. Tatay Rodel, ingat ka. I love you. Allah! Ganyan dapat. Simulan natin yung ating December sa pagsasabi ng I love you. Hashtag Ay sa Umaga. Best Ella,
Grabe! Ikaw na! Lagi kitang naririnig sa IFM. Pero hindi na sa gabi, sa umaga na. Bakit? Kwento. Ganyan talaga. Ayaw mo ba ako dito? Parang tinatakwil mo ako Wag naman! Eto naman sa ating Facebook. Hashtag ay sa umaga. Maganda sa umaga. Ako at syempre ikaw, Ate Ella. Batiin mo naman po si Reynalyn na nag-aalaga ng kanyang anak ngayon. Hello po sa mga nanay. Ikaw, nanay, na nag-aalaga sa iyong baby. Hindi ka ba napuyat? O baka naman na mas napuyat yung iyong asawa. Ganyan no? Hindi ba bangon yung nanay kapag naiyak yung kanilang baby? Bayaan mo yung asawa mo. Kasi minsan lang siyang mag-alaga. Ganon. At syempre kay Jane Manaus Versosa, happy birthday sa'yo. Mamaya batiin ka namin ng bonggang-bongga sa ating hashtag birthday sikat. Eto, labidaw natin si Ate Mon, sa Ate Jonalyn Alambra, Nichelle at Cindy Mansalabos. Isang caps lock na I love you. Sa ating pagbabalik mga best friend, antabayanan mo ang ating hatid na chika. Dito lamang yan sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean bandit, China Ball, and Marie thing made them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye. Out there, facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. Cause any obstacle come, you well prepare. And no mama, you never shed tear. Cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. Already the pops disappear. In a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know. So you not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says,
She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-bye, rock-a-bye. You rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, bang, bang. Alright then. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye car. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just joy your eye. IFMI, best friend. Little Rick, make them wine for me. Bob Bam, make them wine for me. Platter, make them wine for me. Girl, come wine for we. Sit, line up yourself, girl. Now, get ready to perform. Ready to perform. Ready to perform. Nah. I know it isn't easy, but you make it look so easy. Girl, yeah. You don't need recommendation. You come with qualification. You already know the program. You will run the town. They say you're a monster. A monster. Whiner. Show them your good girl. Pon it, pon it, pon it, pon it, pon it, pon it. Wind up your waist, girl. Pon it, pon it, pon it, pon it, pon it, pon it. Hook up your waist, girl. Pon it, pon it, pon it, pon it, pon it, pon it. Wind up your waist, girl. Walk it, pon it, walk it, pon it, walk it, pon it, walk it, pon it, pon it, pon it, pon it. One down, girl, you got one more round to go. Wind it up, and shake it up, roll that. Walk it up that waist. Girl, you look so great. Girl, make that booty gyrate. Girl, show them you graduate. Girl, you got the style and shape. Mash up the place. Girl, wine pon the head, pon the butt, any angle, handle it. Pon a chain, anywhere, you don't get. Show them your hot. Monster wine, girl, you look good. Dash up the thing, oh gosh, you look good. Bubble, jiggle, touch, break, take a show them the monster wine. You don't need recommendation. You come with qualification. You already know the program. You will rock the town. They say you're a monster. A monster. Whiner. Show them your good girl. Pon it, pon it, pon it, pon it, pon it, pon it. Wind up your waist, girl. Pon it, pon it, pon it, pon it, pon it, pon it. Hook up your waist, girl. Pon it, pon it, pon it, pon it, pon it, pon it. Wind up your waist, girl. Walk it, pon it, walk it, pon it, walk it, pon it, walk it, pon it, pon it, pon it. Sit, line up yourself, girl. Now, get ready to perform. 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 So, girl, take off your shoes, stand flat on this spot. Stretch out a bit, girl, and loosen up. Show them the thing, girl. Show them your heart. Show them your heart, girl. Show them your heart. Monster wine, girl, you look good. Dash up the thing, oh gosh, you look good. Bubble, jiggle, touch, break, take a show them the monster wine. You don't need recommendation. You come with qualification. You already know the program. You will rock the town. They say you're a monster. A monster. Whiner. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFMI, aking best friend. Eto na, ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius. Hindi siya kawalan best. Kalma lang. Ganon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks.
Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Anong oras na? Ay, 7:52 na! That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! 22 years na ako dito, wala na atang makakapagpapikon sa akin. Alam na! Mga best friend, yan lang naman ang say ni Marvin Agustin tungkol po sa mga taong umiintriga sa kanila ni Marky Strom na sila daw ay merong relasyon. Ang mga ibang netizen, sabing ganon kay Marvin Agustin, isa raw siyang bakla, mga best. Pero eto na nga, wala na daw makakapagpapikon kay Marvin Agustin. Ikaw ba naman, kahit na meron ka ng karelasyon na babae, laging sinasabi pa rin na bading yan. Diba? Nakakapikon yung mga ganyan, yung wala namang katotohanan. Bes! Nakakapikon yung ichichismis ka, mali-mali naman. Ba't kayo ganyan? Nagkayuntan. Pero mga best friend, ha? Eto ang ating pag-uusapan ngayong araw po nga ng Friday. December 1 na nga, Friday pa. Grabe na to! Ang saya-saya. Dahil nga etong si Marvin Agustin, wala nang makakapagpapikon sa kanya. Ang ating katanungan, ano nga ba yung nakakapikon sa karelasyon mo? Ikaw ba meron kang kinapipikunan sa iyong karelasyon? Katulad po ng ang tagal-tagal niyang magkilay, hindi na kayo nakaabot dun sa eksaktong oras. Nalibot na niya lahat ng counter ng mall. Hindi pa rin niya binibili yung gusto niyang bilihin. Pabalik-balik siya dun sa counter na yon. Sa section na yon, nakakabanas. Nakakapikon pa sa karelasyon natin. Ang tagal-tagal maligo. Oo. Ang tagal-tagal mag-ayos ng buhok. Ikaw ba? Ano nga ba, best, ang iyong kinapipikunan sa iyong karelasyon? Pwede nating pag-usapan yan. Mapa-Facebook dahil nakapost yan sa aming official fanpage at IFM Digapan. At syempre sa aming i-text line din po pwede. 0949-614-0306. Ang inyong mga kasagutan, arangkada, arriba na yan sa ating pagbabalik. Kapiling ang pinakamalambing sa balat na radyo. Best friend Alalambing Yara na programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Underneath the mistletoe last
mommy kissing Santa Claus. You gotta believe me. You just gotta believe. Come on, fellas, believe me. IFM, aking best friend. I've been staring at the edge of the water long as I can remember, never really knowing why. I wish I could be the perfect daughter, but I come back to the water no matter how hard I try. Every turn I take, every trail I track, every path I make, every road leads back to the place I know where I cannot go, where I long to be. See the line where the sky meets the sea, it calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know. If I go, there's just no telling how far I'll go. Everybody on this island seems so happy on this island. Everything is by design. I know everybody on this island has a role on this island, so maybe I can roll with mine. I can lead with pride, I can make us strong. I'll be satisfied if I play along with the voice inside sings a different song. What is wrong with me? See the light as it shines on the sea. It's blinding, but no one knows how deep it goes. And it seems like it's calling out to me, so come find me and let me know what's beyond that line. Will I cross that line? See the line where the sky meets the sea. It calls me, and no one knows how far it goes. If the wind in my sail on the sea stays behind me, one day I'll know how far I'll go. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa?
Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get champion energy nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 8:05 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Met you on a springtime day. You were minding your life and I was minding mine too. Lady, when you looked my way, I had a strange sensation, and darling, that's when I knew that it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Oh, I wake up in the night and I reach beside me hoping you will be there. But instead I find someone who believed in me when I said I'd always care. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. So I live my life in a dream world for the rest of my days. Just you and me walking hand in hand in a wishful memory. Oh, I guess that's all that it will ever be. Wish I had a time machine. I could make myself go back until the day I was born, and I would live my life again and rearrange it so that I'd be yours from now on. Oh, it's sad to belong to someone else when the right one comes along. Yes, it's sad to belong to someone else when the
best friend. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Isuko ang kabatuluyan kang bumitaw, ika'y manalig ka. Sinusundo asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Ag mo intalino tay pampopost mo English. Rung grammar mo, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba
Ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpaka-totoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Mga ka-listeners, tayong masisipag, araw-araw, kayod ng kayod. Pero pag nagkasakit, absent ang absent. Dapat tuloy-tuloy ang todo kayod. Para protektodo laban sa sakit, mag-Clusivol. Ngayon, Clusivol Plus na. Plus, dahil pinalakas versus previous formulation with 500 mg vitamin C at iba pang vitamins and minerals na tumutulong laban sa sakit para iwasan. Pag plus ang proteksyon, plus ang kayod, plus ang kita. Clusivol Plus. Alam nyo, masaya ako ng trusted kong vitamin noon ay ngayon mas pinalakas na. Dahil bawal magkasakit. Mag-Clusivol Plus na mga ka-listeners. Multivitamins plus zinc plus copper is the generic name of Clusivol. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 8:50 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Ka talaga na mapang-asar pero pikon. O, diba? Ganyan yung mga kaibigan na yan. Kapag nangaasar sila todo, talagang 100%. Pero kapag sila naman ang inasar mo, halos hindi sila makatingin sa'yo. Oo, gusto ka nilang hambalusin din. Akin taon-tan, nung si kasuma naaasar, aga na pipikon, balo nang laso na nasar, pikon ka. Tabla! Nalamangan mo siya doon, best. Usapang pikon, mga best friend, ano ang nakakapikon sa iyong karelasyon? Sagot na sa aming iText line 0904-614-0306. Sa aming call line 0919-411-7714. O eto ha, sumagot. Hashtag ay sa umaga. Best Ella Lambingera, nakakapikon yung karelasyon ko na akala niya meron akong iba. Porke nagtitext lang ako, may iba na. Hindi ba pwedeng ka-text ko lang yung aking mga kaibigan? Mapangduda, kaasar, kainis. Kwanto niya. Kalma ka lang, kalma. Mampapainit ka lang ula. Good morning, DJ! Bakit may mga taong mapiling at mapagkunwari sa sarili? Akala mo gagalangin. Hindi naman pinapansin. Ang gusto, siya ang galangin samantalang wala rin naman pinag-aralan at natapos. Bakit ganon? Batiin daw natin ang lukaw. Tropang miswador, tama ba? O kumalma ka din ha, high blood ka eh. Ganyan talaga, hindi balanse ang mundo kapag wala yung mga
taong ganyan. Hashtag ayos sa umaga. Ang nakakapikon sa karelasyon ko ay yung ang tagal-tagal mag-wax ng kanyang buhok. Kabad trip. Late na ako kasi sabi niya, sabi niya ihahatid niya ako. Magwa-wax lang daw siya ng buhok. Ang tagal-tagal. Hindi na ako nakapasok ng tama sa oras. Batiin nyo naman po siya. Bad trip siya. Kwento. Nakakapikon nga yun, bes. Yung mga lalaki, pag nagwa-wax, pag nag-gel, ang tagal din nila sa salamin, no? Sa mga babae naman, ang tagal-tagal din nilang magsuklay. Dapat kasi nag-conditioner ka. Pian agot-got tayabo mo. Batiin daw natin ang mga taga Taloy Sur na nagkukutuhan. Gaganda naman po ng mga boses nyo, ng mga DJ. Pag-request daw siya ng kantang Titibo-Tibo, galing kay Dev. Uy, na-play ko na yan, ha? Titibo-Tibo. Hashtag ayos sa umaga. Nakakapikon sa karelasyon ko, yung naglalaba ako, tapos sabihin niya magsaing na ako. Di sana dalawa po ang inasawa niya para mabilis ang gawain. Tapos kapag nag-asawa siya ng dalawa, reklamo, no? Ganyan, nakakapikon ka din eh. Galing kay Texter 195. Hashtag ay sa umaga. Nakakapikon sa karelasyon ko, yung naglalaro ako ng Mobile Legend, gusto niya mag-selfie kami. Storbo, Ate Ella, pakisabi naman. Kwento. Ganyan talaga. Huwag yung istorbohin yung mga naglalaro ng Mobile Legend, Dota, LOL, ganyan. Hashtag ay sa umaga, nakakapikon sa karelasyon ko. Yung gabing-gabi na, sasabihin niya walang diaper yung anak namin. Kung maaga niyan sinabi nang hindi ako napuyat, ka-bad trip na karelasyon. Pikon ka na niyan. Ngayon niya nga na pagtanto na wala na palang diaper. Reklamo ka din eh. Mga bes, susunod na ha ang ating i-eksena. Kung meron kang problema dyan, pwede nating solusyonan yan sa pamamagitan po ng acting. Kaya naman isend yan sa 0949-614-0306 o kaya naman tumawag 0919-411-7714. Dito lamang sa programa kasama sa enjoyment programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. What clothes to wear? She puts on
much I love you. It's time to go home now. I've got an aching head, so I give her the car keys, and she helps me to bed. And then I tell her, as I turn out the light, I say, my darling, you are wonderful tonight. Oh, my darling, you are wonderful tonight. Hindi ko malaman kung ilang beses mo na akong nasaktan at iniwan. Hindi nang hinaya sa pag-ibig na sa'yo'y inilaan. O bakit ka ganyan? Binigay ko ang lahat pero hindi naging sapat. Erase ka na sa puso ko, wala ka nang puwang sa buhay ko. Paalam na sa'yo. Erase ka na sa puso ko, at sana ay maramdaman mo rin ang bawat sakit, ang bawat pait. Erase ka na, sa'yo'y paalam na. Hindi nang hinayang sa pag-ibig na sa'yo'y inilaan. O bakit ka ganyan? Binigay ko ang lahat pero hindi naging sapat. Erase mo, at sana ay maramdaman mo rin ang bawat sakit, ang bawat pait. Erase ka na, sa'yo'y paalam na. Erase ka na. IFM ay aking best friend. People say that I'm a fool. Well, I don't know. At least I found out
Isang araw sa loob ng Art Museum. Bes, Yes po, sir. ito bang pangit na to? Ang tinatawag niyong art? Weh, ang pangit! Nakakasuka! Nakakasuklam! Painting ba ito? Hindi po, sir. Salamin po yan. Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Dimesa, Paulo Santos, Luke Nihares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Sa tulong-tulong sumulong. Kaya gumulong ang progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power Diesel Engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Mama Suka! Pasko kami na Mama Suka. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng
Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. With champion energy nutrients from Milo, promote big complex and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ energy now. Champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Rebalance this for champion energy drink. Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Eto na naman! Mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw. Belen, Caroling! Ibig sabihin, Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:39 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were lying, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it, darling. You look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time, darling. Just
That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayin pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Anong oras na? Ay, 8:51 na! That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer. The seriously fun beer. Programang magpapatangzap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Kapag ganitong mga tugtugin, gusto ko ng lechon. Lechon. Basta lechon. Ang dami bang hinahanap eh. Narito na tayo para sa ating ay-eksena na kung saan ang mga problema susolusyonan yan sa pamamagitan ng acting. Meron tayong kasama ngayong araw. Mag-hi ka naman sa kanila. Hello mga best friend. Nahihiya pa siya eh. Sabi niya, pangalan? Erica. Oh, sige. Under B, under C. Erica, taga saan? Dagupan. Dagupan. Oh, ano sadya mo dito? Manghihingi ka aga-aga pa. Wala pang 25 eh. Sa 25 na lang. Pwede ba? Pwede? Hindi. Sabi na naman niya, puro hinga labanan dito. Oh, Erica, ano bang sa atin dyan? May problema po ako. Ano problema mo? Baduy daw po ang manood. Baduy ka! Manamit! Oh, sino nagsabi? Mga friends ko. Isa-isahin mo nga yung friends mo. Tignan ko lang. Isa-isahin mo yan. Baduy, grabe naman. Ano ba kadalasan yung pormahan mo? Bakit nasasabi nila na baduy ka? Nag-aano ka ba? Babarong? Hindi naman para sa'yo yun. Diba? Malamang. Ano? Isipin mo mabuti. Shy type talaga to, hingahan ng gusto. Sabi,
Ano nga? Parang example, white na yung shoes ko, tapos white pa yung pambaba. Ganun. Oh, kasalanan mo ba yun? Kung gusto mo white lahat, di ba? Naku naman, para sa'yo, best friend Erica, susolusyonan natin yan. Alam mo, ang baduy mo talaga, Erica. Hindi ka na ba magbabago? Ha? Anong baduy? Ang baduy nga, yun. Hindi mo ba mag-gets yun? B-A-D-U-Y. Alam mo, marami akong napapala sa pagiging baduy ko. Kagaya ng, hindi ka lang nga nagugustuhan ng mga lalaki dyan eh. Hindi mo kasi alam eh. Ang alin? Sinesweldohan ako sa pagiging baduy. 1 million isang araw. Gusto mo rin ba? Sama ka na. Ganun lang yun ng maingget, diba? Kalaan mo yun, 1 million, bes. Erica, ha? Huwag ka laging hinga-hinga. Baka yan ang dahilan ng pagiging baduy mo. Laging sinasabi. Pero wala tayong magagawa kung ganyan talaga yung fashion ng mga best natin. At fashion mo, Erica. Sabihin mo na lang, friend, sama mo naman ako sa mga lakad mo kapag pupunta siya ng mall. Nang makapag-fitting ka din, yon, makapag-fitting ka din, Erica. Tandaan mo yan, ha? Si Erica, hinga-hinga. Maraming salamat sa iyo, best friend Erica. Batiin ko lang, eto nakikinig sa atin ngayong umaga, si Carding. Carding! Ito ba yung tricycle driver? Si Carding ng Kalasyan? Maraming salamat, Carding. Susunod na ang ilan sa inyong mga kasagutan. Ano nga ba ang nakakapikon sa iyong karelasyon? Sagot na 0949-614-0306. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. People making lists, buying special gifts, taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, oh oh, 5 piso, oh oh. Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, oh, amazing bango, oh. Downy Sweetheart ko, oh oh. New Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. With Champion Energy nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the Champion way. Get Champ energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. 3 balanced meals for Champion Energy, drink Milo. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the Champion way. Ay, 9:01 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Lying beside you, here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Soft
must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. And every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no. Every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Siya ka maganggana. Tuturukan kay Kandila. Nayari ka. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of
St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:30 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Kung nakakapikon ang walang pera, bes, may solusyon tayo dyan. Dahil mamaya na po ang ating second weekly draw para sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. At tabayanan mo, bes, kung sino ang mananalo. Malay mo, isa ka sa manalo ng 2,000 cash, 4,000 at sa darating na grand draw, limpak-limpak na 500,000 pesos. Kung nagtatanong ka kung bakit, ganito lang naman yan mga bes. Ang kailangan mo lang, dahil mainit ang ating panahon, uminom ka, bes, ng tang. Dahil 2 litro, pack ng tang 25 grams. Orange, pomelo, combination dapat yan. Or orange, guayabana, 25 grams. Isang coupon na yan, bes. At syempre, kapag gusto mo naman ng Malkish chocolate, pwedeng pwede. Dahil 2 empty wrappers for ng Malkish chocolate 25 grams. Isang coupon na yan. Madali lang mga best. Pumunta ka lamang dito sa aming stasyon, 3rd floor, Marigold Building.
Building, MH Street, Dagupan City. Papalitan namin yan ng coupon. Hindi mo na kailangan ng envelope, bes, dahil susulatan mo na lang yung coupon. At syempre, pwedeng sumama ang mga best natin na 18 years old and above. Ang pagpapalit po ng coupon ay Monday to Friday lamang, 10 a.m. to 3 p.m. only. Kaya naman magbanali na mga best, ha? At eto pa, hashtag ay sa umaga. Ate Ella, pwede po ba yung Tanduay Cup, yung Ram 5 years? Pwede. Pwede yung 250 ml, pwede yung 375 at 750 ml. Kaya ipunin lamang ng ipunin ang inyong mga proof of purchase at pumunta na po sa aming stasyon, mga best. Eto pa rin ang ating pinag-uusapan. Ano nga ba nakakapikon sa iyong karelasyon? Hashtag ay sa umaga, nakakapikon sa aking karelasyon. Ang tagal-tagal mag-reply. Siguro may ka-text ng iba, Ate Ella. Pakisabi naman po kay Adrian na mag-text na siya sa akin. Ay, wala siyang ka-text na iba. Ikaw naman, masyado ka mapagduda. Busy lang yon, nag-iigib siya ngayon. Hashtag good morning po, DJ. Ang nakakapikon ay yung masyadong papansin. Ang aking karelasyon, hindi naman pinapansin. Ikaw naman, syempre ba't mampapaganggana, mampapagwapo para sika, akin balat unta, nagmupapansin nun. Pansin mo mat. Batiin daw natin ang happy birthday. Later ito para sa ating birthday sikat. Batiin ko kayong lahat dyan. At batiin ko din si Giselle Velasco, si Abigail Amor de Vera. Hello! At syempre sa mga Elanatics, magandang umaga po sa inyong lahat. Hashtag guys sa umaga, nakakapikon sa aking boyfriend, hindi marunong maligo. Problema natin yan ngayong December. Dahil nga papalamig na ng papalamig ang panahon, buhos ng buhos. Andilay sabunan, andilay shampooan, andilay iguran. Sige labad, paano abasa? Dugalaman. Susunod na po ang ating 5-second challenge. Pabilisan, patalasan, 5-second challenge lang yan. Makipaglaban kay best friend Alalang Binyera at manalo. Ano nga bang itataya ko mamaya yan? Antabayanan mo. 0914117714. Kailangan kang tumawag. Dito lamang sa programang Ay sa Umaga. Ang programang Ay sa Umaga. Pagkalipas ng mga musika at paalala. Times when you make me laugh, there are moments when you drive me mad. There are seconds when I see the light. There are many times you made me cry. There's something you don't understand. I want to be your man. Nothing to lose.
tahimik ang puso ko. Bawat sandali hanap kita, di mapakali hanggang muling kapiling ka. Dahil kung ika'y makita na, labis-labis ang tuwang nadarama. Magisnan lamang ang kislap ng iyong mata, kahit ano pa ay kakayanin ko na. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Giliw, sana ay ikaw na nga ang siyang mananatiling kasama ko. Dahil kung ika'y mawawala, pati lahat sa buhay ko'y maglalaho. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Basta't kasama kita, lahat magagawa, lahat ay maiaalay sa'yo. Basta't kasama kita, walang kailangan pa, wala nang hahanapin pa. Basta't kasama kita. Wala nang hahanapin pa. Basta't kasama. IFM ay aking best friend. Swaying room as the music starts, strangers making the most of the dark. Two by two their bodies become one. I see you through the smoky air. Can't you feel the weight of my stare? You're so close but still a world away. What I'm dying to say is that I'm crazy for you. Touch me whatever you know it's true. I never wanted anyone like this. It's all brand new.
Anak, bakit may mga pasaka? Nakipagsuntukan po ako kay Tomas, yung tambay sa kanto. Ha? Ganun ba? Tara anak, resback ka natin. Wag na po, tay. Huwag mo kong pigilin. Resback ako. Wag na po. Wag na po. Bakit? Nakipag-break na ako sa kanya. I hate him so much. Ayan! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS! So guys, San Miguel flavored beer. Lemon pa? G? Ay, last can na. May na lang, please. Oh no, ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Naghahanap ka ba ng bagong pampagood morning? At tapa ng kapeng great taste, linamnam ng cream. Now with the sweet sarap ng Muscovado. Yan ang great new taste. Yan ang bagong great taste sa Muscovado. Nakakatakam, diba? Tikman na ang pinagsamang tapang at tamis with a cup of great taste Muscovado. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Champ energy, energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance peace for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Eto na naman, mga parol, kumukot-ikot-idap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 9:35 na! IFM, ikaw
sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Hey, Inday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Wala kas kolon, memorize pagyurang tanang lyrics. Sa missing feeling mon, mauning akong kanta. Para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, ko forever. I have someone just like her, my morena girl, my morena girl, my morena. I know ikaw original bista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuang akong aping whenever my blue eyes see you. Muski ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauna akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. Girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumugong traffic sa Mandawi, ano lang makita ka, mag-abot ta sa frente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta, para sa imoha, I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di-di-di-di-di, papi-pili, mutuo ko forever. Cause I have someone just like her. Wasama in the world, yes I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Merely passing through, doing what we can do in a lifetime. We have more than one adventure to take, more than one dream to make in a lifetime. As for me, there's only one dream, and that's to love you, my love. With a love to last a lifetime. We're fools, we sometimes do crazy things, and our hearts will take winds like a sparrow.
somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And I don't really matter to anyone anymore. But like a fool I keep losing my place, and I keep seeing you walk through that door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Now I could never change you, I don't wanna blame you. Baby, you don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes us sound like thunder, it makes me feel like rain, like a fool who will never see the truth. I keep thinking something's gonna change, but there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can't trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. And there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are there things that you wanted to say? And do you feel me beside you in your bed? There beside you where I used to live. And there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart they can't touch. There's a reason why people don't stay who they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love, it just ain't enough. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Crucible Plus. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, kalma ka lang. Hayaan mo na. Karma na bahala sa kanila. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer.
Yan ang sipa ng number 1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng number 1 beer. Ito ang tama. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:48 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products Incorporated. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Heto na ang 5-second challenge. 5-second challenge. 5-second challenge! Audio Jungle. Sali na para sa ating pabilisan na patalasan na 5-second challenge lang yan. Wala ka ng ibang makakalaban. Oo, dahil solo flight ako. Ako lang ang iyong kakalabanin. Halalalala. Kaya naman sa mga best friends natin dyan na nais manalo, ang ibibigay ko ngayon ay libreng load. Pero pag natalo kita, ako ang loloadan mo. Joke lang. Pag nanalo ka, loloadan kita ha. Tawag ka na. 0901-411-7714. Sarili namin pera niloload namin dito ha. Talagang sa akin manggagaling to, kaya sali ka na. Hello? Hello, Atela. Hello? Ano pangalan? Sheila po. Si Sheila. Uy, Sheila, naloadan na kita tapos tumawag ka na naman ha. Araw-araw gusto mo may load ha. Ikaw talaga. Sige, best Sheila. Ready ka na ba? Sinong gusto mong mauna? Ako na lang. Ako na lang. I wish. Ganda boy. Si Kuya Dado. Si Kuya Dado, si Kuya. Busy siya, may pinuntahan siya ngayon. Huwag kang mag-alala, sabihin ko may utang. Ay, kahit nabayaran naman na. Sige na nga, ito na. Best friend is Sheila. In 5 seconds, magbigay ng mga movie ngayong taon. Ano ate? Movie! Ayan ka na naman, Sheila. Ginaganyan-ganyan mo na naman ako eh. Movie ngayong taon, yung mga napalabas na, ganon. Okay ka na? Saan po? Movie dito sa Pilipinas, movie sa ibang bansa, basta movie. Okay. Ako, ikaw iniisa mo na naman ako Ready ka na? Ate na, wala akong alam doon. May alam ka, posible naman. Todo radyo, alangan TV. Movie nga bakit? Complain pa to sa game na. Sige na. Wala akong kalam-alam in 5 seconds, hindi lang sa TV, sa sinihan to, movie nga. Ay, talaga? Movie ha, movie. Okay. Sige, in 5 seconds, best friend Sheila, magbigay ng mga movie ngayong taon. Unexpected Yours, Vicky the Wonder, Barbie the Wonder, Vicky. Wala na, hindi ko na alam. Galing, alam na alam. Yung Unexpectedly Yours, baka Josh Lia. Ako na. Sabihin mo. Kasi kasi sa radyo. Sige na, huwag ka na mag-complain. Tapusin na natin to. In 5 seconds, magbigay ng mga movie ngayong taon. Yung gusto ko, Coco.
Yung It, pinalabasan ngayon. Wonder Woman, yung Wonder, i-airin na din. Justice League. Talo ka. Meron ka nice ba, TN? Ay, wala po. Kayo na lang. Sige, maraming salamat, Shella. Paalam. Shella. Susunod na po ang ating #birthday sikat para sa mga nagbo-birthday. Kung birthday mo, batiin mo ang iyong sarili dito sa programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Tex at Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup, bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariband at mag-ahit ng kilay at lison sa mat. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam mo na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaga mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach. Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hey Rookie, kaya mo na mag-Red Horse Beer. Ayan na, pasabak ka na. Hindi na to laro-laro. Seryosohan na to, Dre.
Naninas Kingston. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Big time ka na! Kaya mo na mag Red Horse Beer, #1 beer. Ito ang tama. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa-kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, appliances, Canon Standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwat organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get Champ Energy, energy now. Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance peace for Champion Energy, drink Milo every day. Milo every day.
Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. Ay, 10:02 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Lying on the sand, watching seabirds fly, wishing there would be someone waiting home for me. Something's telling me it might be you. It's telling me it might be you. All of my life, looking back as lovers go walking past. All of my life, wondering how they met and what makes it last. If I found the place, would I recognize the face? Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it might be you. So many quiet walks to take, so many dreams to wake, and we've so much love to make. I think we're gonna need some time. Maybe all we need is time. And it's telling me it might be you. All of my life. I've been saving love songs and lullabies, and there's so much more no one's ever heard before. Something's telling me it might be you. Yeah, it's telling me it must be you. And I'm feeling it'll just be you. All of my life. It's you. It's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you. It's you. Maybe it's you. It's you. I've been waiting for all of my life. Maybe it's you. Maybe it's you. I've been waiting for all of it's you. It's you. Maybe it's you. It's you. IFM, aking best friend. So you're still thinking of me, just like I
know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong, I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Tagalog labal alanti. Wrong spelling ni. Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, limang piso, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko,
Downy Sweetheart, 5 piso SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA. Direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos. And Sanctuary. Kung hindi man Mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? 10:15 na. That time check was brought to you by Milo. Get champion energy every day. That time check was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Ella Lambingera! Happy birthday! Mga best friends natin dyan na nagpo-birthday ngayon. Ilang kandila ba ang iihipan mo, best? O, iihipan na, hindi iihihan. Iihihan? Ano daw? Happy birthday kay Jane Manawis Versosa, Sheila May D. Arenas, Josel Velasco, Mira Swift, Salcedo Paras, Jemuel Basa, Jimmy Del Monte, Kita Zamora, John Mark Reyes, kaya Raquel Morales, Makanlalay, Jim Boy Morales Abrigo, Michelle Solis, at kay Ate Kanji Gabis Sungkuan. Happy birthday po! Ang inyong ka-birthday sikat ay isa lang na mga singer, mga best friend. Pakinggan natin ang kanyang kanta. From a distance, the world looks blue and green, and the snow-capped mountains white. From a distance, the ocean meets the stream, and the eagle takes to flight. Ka-birthday sikat, walang iba kundi si Beth Midler na isang singer, American singer, songwriter
actress at syempre, comedian din mga bes. Ganda talaga ng boses nito, no? Siguro yung mga may birthday ngayon, maganda rin yung mga boses nyo. Sample naman. Galing! Mga bes, susunod na uling oras po ng programang Ay sa Umaga. Ano nga ba ang nakakapikon sa iyong karelasyon? Sana yan, 0949-614-0306. Kapiling ang Reyna ng Lambingan, best friend Alan Lambingera ng IFM Tagupan. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Brought me here as if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer, my course was planned. And destiny guides us all, and by its hand we rise and fall, but only for a moment, time enough to catch our breath again. Understand. And even though the seasons change, the reason shall remain the same. It's love that keeps us holding on till we can see the sun again. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. And we have waited ever since the world began. And I stand alone, a man of stone, against the driving rain. And the night has got your number, as the wind cries her name. And we search for peace, win or lose, in this we're all the same. But hope still burns eternal, we're the keeper of the flame. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. Our one life touches the other, it's so hard to understand. Still we walk this road together, we try to go as far as we can, and we have waited for this moment in time ever since the world began. When tomorrow comes, I'll be on my own, feeling frightened of the things that I don't know. When tomorrow comes, tomorrow comes, tomorrow comes. And though the road is long, I look up to the sky, and in the dark I found lost hope that I won't fly. And I sing along, then I sing along. I got all I need when I got you and I look around me and see
mountaintop. I'm not afraid when the rain won't stop. 'Cause you light the way, you light the way, you light the way. I got all I need when I got you and I look around me, see sweet life. Stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. It stole my heart when you shine it in my eyes. Can't lie, it's a sweet life. I'm stuck in the dark, but you're my flashlight. You're getting me through the night. You're my flashlight, light, light. You're my flashlight, light, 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 light. You're my flashlight, you're my flashlight. Flashlight, light, light, yeah, yeah. You're my flashlight. IFM, ay aking best friend. Music dies, something in your eyes calls to mind a silver screen and all its sad goodbye. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. Should have known better to cheat a friend, waste the chance that I'd been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you. Time can never mend the careless whispers of a good friend to the heart and mind. Ignorance is kind. There's no comfort in the truth. Pain is the whole you find. I'm never gonna dance again. Guilty feet have got no rhythm, though it's easy to pretend. I know you're not a fool. Should have known better to cheat a friend and waste the chance that I'd been given. So I'm never gonna dance again the way I dance with you.
aking best friend. Oy, Mang Kanor! Kumusta? Okay lang, nabuhay ulit. Nabuhay pa. Alam mo, Mang Kanor, yung kailangan mo si Paeng, alam mo, ang tapang talaga ng taong yun. Biro mo naman, tumalon sa aeroplano ng walang parachute. Ha? Talaga? Paring Crispin? Totoo? Saan mo naman nabalitaan yan? Doon, sa burol niya. Ay, ay. Ang classic talaga. Classic. With champion energy, nutrients from Milo, Proximo, B-complex, and iron for my day. Hey, hey, get started the champion way. Get champ energy now. Champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Rebalance beats for champion energy, drink Milo every day. Milo every day. Get Champion Energy Nutrients with Milo so you can start the day the champion way. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Uhaw ka na ba? Naghahanap ng malupit na sipa? Para sa'yo tong Red Horse na to. Kapag dumampi sa labi mo ang extra strong lasa, extra strong lamig, extra strong sarap ng bawat sipa ng Red Horse Beer. Yan ang sipa ng #1 beer. Lakas ng tama pero di wasak. Astig. Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Drink responsibly. Red Horse Beer. Lakas ng tama pero di wasak. Yan ang sarap ng #1 beer. Ito ang tama. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang #1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Sup guys? San Miguel flavored beer! Lemon pa? G? Ay, last can na. Mine na lang, please. Oh no! Ibibigay ko ba? Lemon o yasi? Lemon o yasi? Simulan mo ang fun ng barkada with San Miguel flavored beer. You'll love the refreshingly delicious burst of apple and lemon flavors with just the light beer buzz. Lemon o yasi? Bro, follow your heart. Lemon! For you, Yasi. Uy, thanks ha. Sweet! San Miguel flavored beer, the seriously fun beer. Drink responsibly. San Miguel flavored, the seriously fun beer. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017.
Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 10:35 na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Ako'y nasasaktan sa tuwing ikaw ay nakikita kong ganyan. Sinasaktan ka lang naman. Nahihirapan sa iyong nakaraan. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay. Na ako'y tahimik na naghihintay. Ako'y makikinig sa bawat kwento at bigas ng iyong bibig. Baka ako'y iyong mapansin. Ang pag-ibig ko sa'yo'y maparating. Bakit di mo siya malimutan? Ako'y lagi lang nakaabang. Nakaabang. Eto ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Di wawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay. Na ako'y tahimik na naghihintay. Oo nga, mahal kita. Hindi mo ba ito naririnig? Oo nga, mahal kita. Ito ako, naghihintay lang sa'yo. Hindi lalayo kahit saan ka patungo. Iwawalay ang aking mga kamay kahit wala kang malay. Na ako'y tahimik na naghihintay. Ito ako,
best friend. Ako'y bilang ikot mo lang. Di maintindihan kung bakit damdamin ko'y pinaglaruan. Nagtitimpi, nagmamagdol, di na alam ang gagawin ko. Nababalik sa'yo, ang puso ko yung pinagsamantalahan. Sadyang walang saysay, ako yung pinagpalit. May iba ka ng mahal. Basura ba pag-ibig ko? Ano nga ba ang gagawin ko? Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, naloloka, nahihibang sa kaisip sa'yo, sa'yo. Lagi na lang nangangamba, ako'y puno ng pagdududa. Nababaliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, naloloka, nahihibang sa kaisip sa'yo, sa'yo. Baliw na ako sa iyo. Ako'y litong-lito, naloloka, nahihibang sa kaisip sa'yo. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That song was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, huwag mong pilitin ang sarili sa isang bagay na ayaw mo. Ang pilitin mo, ang asawa mo para dagdagan ang allowance mo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpa
Maka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyan ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mas lalong titibay ang iyong loob kasama ang Tanduay. Tikman ang Tanduay Light na may special rich blend para sa saktong tamis at aroma. Kaya patibayan ang ating samahan kasama ang Tanduay Light. Mabibili ito sa mga leading supermarket at mga suking tindahan. Drink responsibly. Magkakaalaman na kung sino sa ating mga working singers ang mag-uwi ng tumataginting na 50,000 pesos grand prize at hahawak ng titulong Magic Idol Champion 2017. Hatid ng Magic Group of Companies, Magic Supermarket, Magic Department Store, Magic Appliance Center, Jolly Magic Foods Group, Magic Mall UBRC at BBCI, FJS Healthy Serve Foods, Mang Inasal, Magic Sales Incorporated at ng Masarap Group of Stores. Magic Idol Season 12. Working now, singing pa. Grand Finals. December 9, 2017. Saturday, 6 p.m. at MMX Event Center, Magic Mall Urdaneta. Featuring Pilipinas Got Talent 2011 second placer Khalil Ramos and Showtime Tawag ng Tanghalan Season 1 first runner-up Sam Mangubat. Win exciting prizes by joining Buy, Watch, and Win promo. Visit Super Magic and Magic Mall Urdaneta for more details. Magic Idol Season 12. Working na, singing pa. Grand Finals. December 9, 2017, 6 p.m. Free admission. Anong oras na? Ay, 10:47 na. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That Time Check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na ang Ay sa Umaga! Ella Lambingera! Nagbabalik po, Best Fernando Lambingera ng programang Ay sa Umaga. Best, huling oras na to ha. Kaya naman, eto na po ang inyong mga kasagutan sa ating tanong na ano nga ba nakakapikon sa inyong karelasyon. Galing kay Texter 4042. Hashtag Ay sa Umaga ang nakakapikon na best yung chat at call na nga lang kayo. Mahirap pa kasi tsaka lang siya may time pag madaling araw dito kung kailan tulog na ako. Tapos magagalit pag hindi nasagot yung tawag. Galing kay Lenery ng Tambak. Si Lenery nagdadalaga. Lenery through the night. At eto naman, nabatiin daw natin ang mga best friends natin dyan sa Maya Talibao, Kalasyaw. Sila Jomar Latore, Louie Latore, Rafael Corpus Migi, Gad Miguel Darrens at si Lester. Maraming salamat at ang tropang mapagmahal sa babae. At kaya Jojo, ng Santa Barbara, happy Town Fiesta. Uy, happy Town Fiesta. At syempre, dyan din sa Maya Urdaneta at ang Team Urdaneta sa kanilang Facebook page. Hello po kay Sir Gil John Anonas. Maraming
Maraming salamat po sa pagsama sa akin. Magkakarinigan po muli tayo maya-maya lamang programang IFM Tambayan. Alas 3 hanggang alas 5. Antabayan na ng ating second weekly draw. Pwede kayong manood mga best friends sa aming stasyon. 3rd floor Marigold Building, MH Street, Dagupan City. At kaya Love, Baby Love, hello! Susunod na po ang Tita ng Bayan, Tita Ronnie. Dito lamang yan sa IFM Dagupan, Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Sa piling mo, ang puso kong ito'y inaalay ko sa'yo lamang. Kaya't huwag nang magdaramdam, pag-ibig ko sa'yo'y nagdaraan. Kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari tayo magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Bakit ba ganito? Kung sino pa ang inibig mo, yung pangaloko sa'yo, di na yata tama ito. At di na magkakaganon. Kung ako ang pipiliin mo, pangako'y di mabibigo. Ako ay iyong iyo. Kailanman di kita masasaktan, kahit na anong mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Kailanman, kailanman di kita masasaktan. Kahit na mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Kailanman di kita masasaktan. Kahit na mangyari tayo ay magmamahalan. At sa pagsapit ng dilim, di mawawalay, pag-ibig ko ay tunay. Kailanman IFM ay aking best friend. Oh Pancho, oh Vincent, oh Pedro, oh Vincent, ole, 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 mamacita. ¿Dónde está Santa Claus? ¿Dónde está Santa Claus? And because I don't believe, mamacita. Oh, where is Santa Claus?
sleep na. IFM. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Lahat ng hanap mo nasa R-Shop General Merchandise sa Best Friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang standard, Hanabishi, Micromatic, at Eureka appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano bang ginagawa mo? Punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas at tents na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Your best tang is made even better by the new and improved Tang Orange, as well as by addition of new flavors, pomelo and guyabano. New Tang Orange is even better, mas pinasarap. Taste the fresh, juicy, orange taste of Tang Orange now. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 11 o'clock na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Eto na ang mga hottest, latest, and most requested songs of the day. From number 10 to number 1. Your daily top 10 songs at IFM. Bullseye. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Hay, nako. Friday! Kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Here I am. Ay, grabe naman yan. Eto muna. Ay, pagod me. Nakakapagod pala kapag may stoplight.
Ikaw ba, best friend? Nasubukan mo rin ba yung ganon? Yung sinambot mo yung stoplight dahil ilang minuto nga lang, ilang segundo nga lang yung 30 seconds? Tapos, go na naman ang mga sasakyan, diba? Bakit lagi na lang ganon? Stop and go. Hindi ba pwedeng go, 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 go lang lagi? It's TGI Friday! At ngayong Friday, hahagupit ang ating Arman Big Christmas Raffle promo dahil meron na namang mananalo. Ng 4,000 pesos and 2,000 pesos. Kaya kung ikaw ay naghulog ng entries, abangan mo ang pangalan mo this afternoon dahil baka ikaw ang mabunot at ikaw ay may chance na maging merry ang Christmas. Arman Big Christmas Raffle Promo second weekly draw. Magaganap na yan maya-maya lang. At syempre maghulog na ng maraming entries dahil ang cut-off natin alas 12 ngayong araw na ito. Yung mga hindi makakahabol para sa ating second weekly draw, pasok na yan sa third weekly draw. Ang daming palakpak kasi ganon ka-bongga ang araw ng Friday. At dahil dyan, eto na ang ating bullseye. Oo, kung akala mo sa Dagupan lang may natatraffic, dito rin meron ding natatraffic. Makakanta nyo dahil traffic dahil alam mo yun, hanggang ngayon hindi pa nakaka-move on. Pero ganun paborito diba? Kahit na paulit-ulit na kinakanta na sa IFM, paulit-ulit na sinasabayan dahil naka-download na sa kanyang cellphone, okay lang sa kanya. Hindi nagsasawa. Parang ikaw lang yan. Laging inaabangan ang Tita ng Bayan, Tita Ronnie, alas 11 hanggang alas 3 ng hapon. Samahan mo ako. Siya, eto na ang ating songs number 10, 9, 8 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Number 10. Binulag-bulag mo ako, pinaikot mo, naniwala naman sa'yo. Sa mga pangako na parang pula, dahil ako'y iniwan mo. Ngunit ang magagawa ng puso kong napapaliw sa'yo. Isa palang taksil ang tulad mo. Nag-iisa ako dahil iniwan mong bigo ang puso ko. Napaniwala sa mga pangako na pag-ibig mo'y sadyang di magbabago. Ako'y di nagtira dahil ikaw ang siyang lahat sa buhay ko. Baliwalaan pala sa'yo itong pag-ibig ko. Akala ko ikaw sa habang buhay ang palagi ay makakapiling ko. Ngunit hindi pala, niloko mo ako. Nagkunwaring ikaw sa'kin totoo.
buscar la situación perfecta no te encuentro. Ven, sálvame de esta locura que me tiene fuera de control. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers, open heart, open mind, never know who you find. Open heart, close your eyes. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Besar sin conocer, a ojos cerrados yo voy probando hasta enamorarme otra vez. No mires atrás, bésame no hay más. Si no gusta, no te asusta, esta fiesta sí que va a comenzar. Me voy a besar tus labios. Adiós. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. I got a boy that I kinda like. This is a kiss, tongue him down kinda night. He got that hard, got that kinda white. He got that bomb, I think I'ma call him dynamite. I got a lot of sons, I can show you all the sonograms. Me, I'm Gem, and these bitches is the holograms. Me, I win, and these bitches just lose. They ship stink, but my ship it just cruise. Anyway, I'm back with my baby got, give me piggyback. Drip, drip, with that kitty cat, put it in his lap. Sip, sip, wanna tip, tip, grip on his lip, lip. I think he's tryna hit your dick like a quick pick. Na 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 na. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers till I find someone I trust. Kissing strangers. Sé que vas a llegar, yo te voy a encontrar. Sé que hay que empezar. Kissing strangers till I find someone I love. Kissing strangers. Number 8. I'll admit I was wrong. What else can I say, girl? Can't you play my head and not my heart? I was drunk, I was gone. That don't make it right, but promise there were no feelings involved. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going on? You've been creeping around on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately, baby. I'll admit, it's my fault, but you gotta believe me when I say it only happened once. I tried, but you'll never see that. You're the only one I wanna love. Oh yeah. She said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? She said, save your apologies, baby, I just gotta know. How long has this been going
said, boy, tell me honestly, was it real or just for show? Yeah. She said, save your apologies, baby, I just gotta know, how long has this been going on? You've been creeping up on me while you're calling me baby. How long has this been going on? You've been acting so shady, I've been feeling it lately. That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by San Miguel Flavored Beer, the seriously fun beer. Late ka lalante. May aalaga rin yung pasahero. Pasexy ne. Nayari ka. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tigisang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Finally, nasa Pilipinas na ang Malkish Chocolate. Well-baked and crackers with crunchy layers at may real delicious chocolate cream. Ang Malkish ay may malt at siksik sa B vitamins. Kaya mga mommies, itry na natin ang Malkish for our families. So crunchy with real chocolate. Available ang Malkish sa supermarket at sari-sari store na malapit sa inyo. Anong oras na? Ay, 11:17 na! That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. On board is Tita Ronnie. Bullseye. December 1! Naka! Pinagpiestahan natin ang ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Dahil eto, pasok sa ating listahan, number 10, Taksil. Hala, number 10 na lang ang kantang yan. Ngayon, December 1, tignan natin kung maliligwak na ba ito sa ating listahan or kapit pa. Ay, naka, number 9 naman. Laging nasa baba na lang ang kantang ito pero hindi pa naliligwak. Number 9, Kissing Stranger.
ni Charlie Puth. Eto naman, song number 7, 6, and 5, kakambyo na sa ating Bullseye. Bullseye. Number 7. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Number 6. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got.
nah. Didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't with them. Doing forever in a minute. That's on my night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Jeffrey, just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Man, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, ayy, bang it on me. Ayy, try to crave it on me, get the beating on me, on me. She waited on me, yeah, well, try to cake it on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me, on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, Havana, ooh na na. Half of my heart is in Havana, ooh na na. He took me back to East Atlanta, na na na. Oh, my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh na na. Bullseye. Tay! Tay! Masama pong pakiramdam ko. Oh, bakit anak? Tara, patingin kita sa doktor. Ano ba yan, Tay? Nakakatamad. Kung papatingin niyo ako sa doktor, dalhin niyo na lang ang litrato ko. Ang klasik talaga. Klase! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy! Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy! Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts, New Placenta is effective
for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Niel Dimesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Ang sarap pakinggan, kwento ng pagbabago sa aming bayan. Sa tapang ng pamahalaan, nataboy ang mga kurap at haragan. Ha! Mga nakakaangat, nagmalasakit at iniaho ng mga nasa ilalim. Sa tulong-tulong kami sumulong. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso, tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reforms. Suportahan ang tax reform, no? Nang ang kantang ito'y magkatotoo. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang progreso, tuloy-tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng Proposed Tax Reform Law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/taxreform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula ng paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. On board is Tita Ronnie. Bullseye. IFM, ang best friend mo, dugatan! Nako, dahil mag-best friend tayo. Idol kita. Werpa. Eto na, mga kantang napakinggan mo. Aha! Napakinggan mo ang kantang Perfect ni Ed Sheeran. Number 6 naman, You Got Ponytail. At number 5, Havana, oh Havana. Nako, nakaka-sexy, nakakabongga ang mga tugtugan natin. Pero syempre, huwag ka mag-alala dahil meron pang songs number 4, 3, and 2 na mapapakinggan. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Number 4.
So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Choke everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the name of fun. Whoa, whoa, whoa. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Number 3. Si el ritmo te lleva a mover la cabeza, ya empezamos como es. Mi música no discrimina a nadie, así que vamos a romper. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. El mundo nos quiere, me quiere a mí. Toda mi gente se mueve, mira el ritmo como los tiene. Hago música que entretiene. Mi música los tiene fuerte bailando y se baila así. Discoteca, la fiesta no para, apenas comienza. C'est comme si, c'est comme ça, ma chérie. La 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 la. Francia, Colombia, me gusta. Freeze. J Balvin, Willy William, me gusta. Freeze. Los DJ no mienten, le gusta a mi gente y eso se fue muy bien. No le bajamos, mas nunca paramos, es otro palo y blanco. ¿Y dónde está mi gente? Me fue a bouger la tête. ¿Y dónde está mi gente? Sí, yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. Esquina, esquina,
y ahí nos vamos. El mundo es grande pero lo tengo en mis manos. Estoy muy duro, sí, ok, ahí vamos. Y con el tiempo nos seguimos elevando. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo y yo sigo aquí. Que seguimos rompiendo aquí. Esta fiesta no tiene fin. Botellas para arriba, sí. Los tengo bailando, rompiendo. ¿Y dónde está mi gigante? Me fait bouger la tête. ¿Y dónde está mi gigante? Say yeah, yeah, yeah. 1, 2, 3, luego. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this. But I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. Man, every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 I know you're thinking I'm heartless. I know you're thinking I'm cold. I'm just protecting my innocence. I'm just protecting my soul. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. I'm way too good at goodbye. No way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. No, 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 no way that you'll see me cry. I'm way too good at goodbye. 'Cause every time you hurt me, the less that I cry. And every time you leave me, the quicker these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad but it's true. I'm way too good at goodbye. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal.
Gemini. Kapag mahal ka, mahal ka. Wala nang pero-pero. Pera-pera na ang uso ngayon. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 11:46 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie. Bullseye. Nationwide, the sound of the nation. At programang ay sa tanghalian. Recap muna natin ang ating bullseye number 4. Young, Dumb and Broke. Number 3 naman, Mihenti. At number 2 naman, Too Good at Goodbyes. At mamaya-maya, number 1. Mapapakinggan mo na yan sa ating bullseye, the daily top 10 countdown. Pero bago yan, baligin ko muna ng napakabongga sa bahay daw nila si Janice. At saka si Tessie, nagluluto sila ng champorado. Kain tayo, sabi niya ganon. Hashtag IFM, ang best friend mo, dugatan. Excited na ako dahil magna-number 1 yung bet ko. Titi Botibo. Ay, bet ko din yun yung Titi Botibo. Ganda nun. Kapit ka para mag-number 1 yan. Kahit saan, basta kapit ka. Magna-number 1 yan. At syempre, abangan mo mamaya, kalabasa na naman. Oo, nung isang araw, meron tayo
tayong fried kalabasa. Kahapon naman, puto con kalabasa. Ngayon, anong recipe na naman ang matitikman na may kalabasa? Wow! Abangan mo yan, maya lang. Excited ako para sa ating sa tanghalian portion. Eto na, number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown ang inaabangan. Mula kay Moira de la Torre, eto na ang kanyang isang linggo! Isang linggong pag-ibig niya dahil isang linggo siyang naging number 1 sa ating Bullseye, the Daily Top 10 Countdown. Number 1 po sa Bullseye. Ang kanta ni Moira, Titibo-Tibo. Bullseye. Number 1. Number 1. Papansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae kasi bis na Chinese Carter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero no makilala kita, nagbagong bigla ang aking timpla. Natutuwa ko na magpariban at mag-ahit ng kilay at least once a month. Hindi ko alam kung anong meron ka na sa akin ay nagpalambot ng bigla. Sinong mag-aakalang lalaki pala ang bibiyag sa tulad kong tigreng gala. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaka mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasarap. Ay, saka ko lamang binigay ang matamis na oong 10 buwan mong trinabaho. Sa halip na tsokolate at tipikal na mga diskarte, nabihag mo ko sa mga tula at sa mga katamong pabebe. Kaya nga noong makilala kita, alam ko na agad na mayroong himala. Natutuwa kong magtakong at napadalas ang pagsuot ng bestidang pula. Pero di mo naman inasam na ako ay magbagong tuluyan para patunayang walang matigas na tinapay sa mainit na kape ng iyong pagmamahal. Kahit ako'y titibo-tibo, puso ko ay titibok-tibok pa rin sa'yo. Isang halik mo lamang at ako ay tinatablan. At ang aking pagkababae ay nabubuhayan na para bang bulaklak na namumukadkad. Dahil alaka mo sa dilig at katamtamang sikat ng araw-araw mong pag-ibig sa aking buhay nagpapasaraw. Bullseye. Ay, 11:54 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. On board is Tita Ronnie. Sa
Kakaibang sarap ang ihahain sa'yo ng perfect ka-lunch break mo sa radyo. Kaya sigurado makakatikim kang tunay. Ready to serve na ang programang Ay sa Tanghalian. On board is Tita Ronnie. Heto na ang mga kwentong makakarelate ka. Mga kwentong siguradong may say ka. Tutok na sa programang Ramdam Ka. Dear IFM. I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. Life was stringing me along. Then you came and you cut me loose. Was solo singing on my own. Now I can't find the key without you. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. I'm sorry if it's all too much, but every day you're here I'm healing. And I was running out of luck. I never thought I'd find this feeling. 'Cause I've been hearing symphonies. Before all I heard was silence. A rhapsody for you and me. And every melody is timeless. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. And now your song is on repeat. And I'm dancing on to your heartbeat. And when you're gone, I feel incomplete. So if you want the truth, I just wanna be part of your symphony. We hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. Symphony, we hold me tight and not let go. Symphony, like a love song on the radio. We hold me tight and not let go. You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I
into your eyes. Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell. You don't know, you don't know you're beautiful. If only you saw what I can see, you'll understand why I want you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know, you don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. Na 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 na. Na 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 na. Baby. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, hapon po ng Biyernes, December 1, 2017. At tayo po ay live din sa WRMN New York, USA. Live, Makiyasawa, RMN News, Nationwide, the sound of the nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon, mga kasama, mahigpit na babantayan ng Commission on Human Rights ang pamahalaan kasunod ng pahayag ni Pangulong Rodrigo Duterte na shoot to kill laban sa New People's Army. Sa interview ng RMN kay CHR spokesperson Attorney Jacqueline De Guia, nais nilang matiyak na sumusunod sa rule of law ang militar kaugnay sa kautusan ng Pangulong Duterte na shoot to kill. Kailangan pong maging malinaw yung bahagi na iyon. Kasi po, pag sinabing armado lamang, hindi po yung sapat na basihan. Bagamat iyon po ay isang paglabag sa batas. Kailangan po talaga na meron pong sufficient provocation at meron pong mga iba pang elemento na hinihingi ang batas bago po maging justified yung killing. Sa interview ng RMN, tiniyag the Armed Forces of the Philippines Public Affairs Chief Marine Colonel Edgar Arevalo na laging sumusunod ang militar sa kanilang protocol. Isang investigasyon na din aniya ang ikinakasa kaugnay sa nangyaring enkwentro sa Nasugbo, Batangas kung saan 14 na suspected NPA ang namatay. Sa ngayon ay itinuturing na ng AFP na teroristang grupo ang NPA kahit wala pang opisyal na deklarasyon ng Pangulong Duterte. Wala pa pong partikular na deklarasyon formally. Balit kung atin pong tutuusin ang mga ginagawa po nilang paglabag sa ating mga batas, ang ginagawa po nilang pagpapasabog, panunulog, pagpatay at maging pagtira at pagsabotahe ng ating ekonomiya sa terorist. Sina CHR spokesperson Attorney Jacqueline De Guia at AFP Public Affairs Chief Marine Colonel Edgar Arevalo. Kailangan magpakita ng sinseridad ng makakaliwang grupo. Kasunod ito ng nangyaring enkwentro sa Nasugbo, Batangas kung saan 14 na di umano'y miyembro ng New People's Army ang namatay habang 5 sundalo ang nasugatan. Ito ay giniin ni Government Peace Panel Chief Negotiator Silvestre Bello III sa interview ng RMN. Ayon kay Government Peace Panel Chief Negotiator Silvestre Bello, iisa lang naman ang nais ng Pangulong Duterte sa ating bansa. Ito ang pagkakaroon ng pangmatagalan na kapayapaan. Naman natin na si Pangulong Duterte, ang kanyang adikain para sa ating bansa ay yung panghabang buhay na kapayapaan. At kung hindi naman nila bigyan ng Pangulo ng tsansa na ma-achieve itong just and lasting peace, talaga namang may dahilan ng ating Pangulo na ayaw na niya makipag-usap. Sa ngayon, nakilala na ang 11 sa 14 na di umano'y mga rebelde na napatay sa panig ng makakaliwang grupo. Anumang araw, maglalabas sila ng kanilang pahayag kaugnay sa insidente. RMN News Nationwide, the sound of the nation.
Kongresista hindi naniniwalang itinigil na ng Pangulo ang usapin sa NPA. Backdoor negotiation nagpatuloy pa rin. Ang kasama mo sa balita, Rajaman Condebata. Duda nga ang kongresista na tuluyan na talagang sinapos sa Pangulo Rodrigo Duterte ang peace talks sa ng rebelling grupong CPP, NPA, NDF. Ayon kay Magdalo Porceles, Representative Gary Alejano, nakatanggap siya ng impormasyon na sa kabila ng pagpapatigil ng Pangulo sa usaping pangkapayapaan at pagdedeklarang terorista ang NPA, nagpapatuloy pa rin ang backdoor negotiation. Sa katunayan, paanya resulta ng backdoor negotiation ang nakatakdang pagpirma sa ilang mga kasunduan sa pagitan ng NPA at ng pamahalaan, kabilang dito ang Comprehensive Agreement on Social and Economic Reforms, General Amnesty of the Political Prisoners at Agreement on Coordinated Unilateral Ceasefire. Naniniwala pa si Alejano na ginagamit lamang ni Pangulong Duterte ang NPA para sa pagdedeklara nito ng revolutionary government. Anya, ang deklarasyon ng Presidente na terorista ang NPA maaaring mauwi sa marami pang pag-atake ng grupo at gagamitin itong dahilan ni Pangulong Duterte para sa kanya pagnanais na maipatupad ang revolutionary government. Mahirap din anyang paniwalaan na talagang sincero ang pagtigil sa peace talk sa NPA dahil nakaupo pa rin ang ilang mga komunista sa gobyerno. Sinabi ni Alejano si Pangulong Duterte na kung talagang seryoso ito sa paglaban sa NPA ay alisin na rin ang mga natitirang militante at komunista sa pamahalaan. Kasama mo sa Tamara, Radyoman Conde Batak ng DZL 558 sa TAC RMN. Oras, alas 12:05. That time check was brought to you by Bygone. It's good to be tough. S.C. Johnson. Buong bansa, iba't ibang boses ng mga balita. RMN News. Nationwide, the sound of the nation. Sa iba pang mga balita, mga kasama, NFA tiniyag na hindi apektado ang presyuhan ng bigas sa merkado kasunod ng nakatagdang importasyon sa susunod na taon. Ang kasama mo sa balita, Rajaman Mike Goyago. Iniyak ng National Food Authority na hindi maapektuhan ang presyuhan ng bigas sa sandaling mag-import ng 350,000 metric tons na bigas ang nabanggit na ahensya. Ayon kay NFA spokesperson Rebecca Olarte, mananatili pa rin sa 26 pesos ang pinakamurang bigas at 32 naman sa well-milled rice mula naman sa mga aangkatin. Ang importasyon niya ay lubang kinakailangan sa sandaling hindi naman makasapat ang unang anihan sa susunod na taon para sa kinakailangang buffer stock. Dinagdag ni Olarte na nagkukulang na 1 milyong metriko tonelada ng bigas taon-taon dahil hindi nagpapantay ang produksyon at sa pangangailangang konsumo. Kinakailangan naman ito sa biglaang pangangailangan tulad ng pagdatal ng kalamidad. Sa ngayon ay nasa pagpapasya pa ng Food Security Committee ang gagawing importasyon ay babatay sa level ng stock domestic grains. Umaasa ang NFA na makapagpapalabas ng komite ng evaluation kung mag-aangkat ng bigas o hindi. Ang akbang naman ay sa kabila ng pagtaya ng Philippine Statistics Authority na tumaas ng 19 million metric tons ang aning palay ngayong 2017. Kasama mo sa Quezon City, Radyoman Mike Guyagoy ng DZXL 558 Tatak RMN. Mga kasama, aminado po ang MMDA na maraming problema na nakakabit sa lagay po ng trapiko sa Metro Manila. Kasunod na rin ito ng pagkakasama ng Metro Manila o pangatlo sa may pinakamalalang sitwasyon sa traffic sa Southeast Asia ayon sa pag-aaral na isinagawa ng Boston Consulting Group. Ayon kay MMDA Supervising Chief Bon Nebriha, ang pagkakasama ng Metro Manila sa worst traffic situation sa Southeast Asia ay resulta anya ng maraming tema. Kabilang dito ang kakulangan ng kalsada, illegal parking, illegal vendors, maraming volume ng mga sasakyan at disiplina sa kalsada. Batay sa pag-aaral na may titulong Unlocking Cities, pumangatlo ang Metro Manila na mayroong worst traffic sa reyon kung saan mayroong 66 minutes ang average ng pagkakahimpil sa traffic kada araw. Nakasaad din sa pag-aaral na sa Metro Manila umuubos po ang mga driver ng average na 24 minutes bawat araw sa paghahanap ng mapaparadahan. Ang survey ay ginawa noong September hanggang October at kinomisyon ng ride-sharing na Uber sa layong mapag-aralan ang impact ng ride-sharing sa Southeast Asia. RMN News, the sound of the nation.
Gobyerno pinag-iingat ni Senators Po at Gatchalian sa papasuking kontrata para sa maintenance ng MRT. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Pinag-iingat na ni Senators Win Gatchalian at Grace Po ang pamahalaan sa papasuking kontrata para sa maintenance ng Metro Rail Transit o MRT Line 3. Kapwa pabor sina Gatchalian at Po na muling kunin ang serbisyo ng Sumitomo para maging maintenance provider muli ng MRT dahil bukod sa magandang track record at reputasyon ay nasubukan na ito sa mahabang panahon. Pero paalaala ni Senator Gatchalian dapat maging maingat sa paglalatag ng terms of agreement at mahalagang maging prioridad pa rin ang pagsasapribado ng MRT. Ayon kay Gatchalian na gawing short-term o maikli lang ang kontrata ni Tomo habang naghahanap ng private company na bibili sa MRT3. Diin naman ni Senator Po dapat siguraduhin pabor sa mamamayan at FOI compliant ang maisasarang kontrata. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng TCXL 558 Tatak, Arime. Magsasampa naman ang kaso laban sa mga dating opisyal ng nakarang administrasyon, hindi ginagawang scapegoat ng pamahalaan sa issue ng problema sa MRT. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Deo de Guzman. Hindi ng Palasyo ng Malacanang na hindi puro paninisi lamang ang ginagawa ng Administrasyong Duterte sa mga nakaraang opisyal ng pamahalaan sa issue ng mga aberyang nangyayari sa MRT3. Ito ang sinabi ng Malacanang sa harap na rin ng pahayag ni Vice President Leni Robredo na dapat ay ibinabase sa matitibay na ebidensya at maayos na datos at hindi para lamang makapanisi o gawing scapegoat ang mga dating opisyal ng nakaraang administrasyon kaugnay sa nasabing problema. Ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, maayos na hinaharap ng pamahalaan ang problema ng MRT at mismong si Pangulong Rodrigo Duterte anya ay humingi na rin ng paumanhin sa mga naaberyang nangyayari ngayon. Pero binigyan din ni Roque na hindi naman maikakaila ng ang mga problema sa MRT ngayon ay minana lang ng Administrasyong Duterte mula sa nakaraang pamamahala at alam anya ng mamamayan kung paano sinira ng nakaraang administrasyon ng MRT. Ang pag-isampa din anya ng kasong plunder laban sa mga dating opisyal ay upang maging accountable ang mga ito sa kanilang mga ginawa. Binigyan din ni Roque na hindi naman tama na palampasin lang ng Administrasyong Duterte ang mga kasalanan at katiwalian noong nakaraang administrasyon na naging ugat ng pasakit ng kalahating milyong Pilipinong sumasakay araw-araw sa MRT. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyoman Deo de Guzman ng DZXL 558 Tatak RMN. Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, ipinahinto na muna ng Department of Health ang kanilang dengue immunization program para sa mga estudyante sa public schools. Ito'y matapos ihayag ng manufacturer ang panganib na maaring maidulot nito sa mga hindi pa naman nagkakasakit ng dengue. Ayon kay Health Secretary Francisco Duque, simula kahapon ang ilabas ng kumpanyang Sanofi ang pahayag ay agad iniutos ang paghinto sa proyekto. Sinabi ni Duque na hihintay na lamang muna ng DOH ang rekomendasyon ng World Health Organization na magsisilbing technical at scientific evidence para sa implementasyon ng programa. Sa statement ng Miyerkules, sinabi ng Sanofi Pasteur na ang Denvaxia ay maaring magdulot ng severe disease kung ang mababakunahan ay hindi pa naman nakaranas o na-infect ng dengue virus. Ayon kay Duque, humingi na sila ng detalyado pang impormasyon mula sa Sanofi hinggil sa sinabi nitong severe reaction na maaring maranasan ng mga nakatanggap ng bakuna. Nabatid na sa unang phase ng programa sa ilalim ng pamumuno ni Health Secretary Jared Garin, umabot sa 491,919 estudyante na edad siyam na taon ang nabigyan ng bakuna. Sa nasabing bilang, 415,681 ang muling nabakunahan para sa second phase kung saan si Health Secretary Pauline Ubial na po ang nakaupo sa ahensya. RMN News Nationwide, the sound of the nation. RMN News, the sound of the nation. Report. Balita sa Mindanao, mga kasama, anomalya sa professional regulation